Apa connecting video? Oy, pangit. Pangit. Ito. Connecting video. Hello, Mami Lynn. Maraming salamat sa patamsak, Mami Lynn. Share muna tayo, Mami Lynn. Baka naman pa-share sa community, Mami Lynn. Di ako makita sa blue screen ko. Ayaw. Ganyan lang. Hello. Tuloy po kayo. Tuloy po kayo. Ma'am Chana Reality, Manang Jane. Hello. Huwag niyong kalimutan ang tamsak. Ayan. Tuloy lang. Habang nag-share tayo. Kahit 1 hour lang. Nagkwentuhan. Salamat Ate Chona, Ate Jane at Mami Lynn. Bilis nyo Ayan. Ate Chona, anong oras na yan Ate Chona? Maraming salamat Ate Jane at Mami Lynn. Salamat kahit 1 hour lang. Ngayong medyo okay na. Mami Lynn, shout out sa'yo. Katatapos ko lang mag-arrange ng mga kalat. Ayan. Okay ba ang ano natin? Okay ba ang audio natin, mga ate, mga mamis dyan? Ay, 2:00 ng hapon, kina Ate Chona sa Malta. Ayan. Daming gawain pa. Ayan na ang ating kapatid, Jessa Moncatar. Hindi ka nag-LS, kapatid? Ay, masakit pa rin yung singaw mo. Share muna ako. Ano naman tayo.
Sana hindi ma-CPR ang ating tugstugan. Salamat sa pag-BG-BG. Ayan. Tamsak at BG lang. Ayan, maraming salamat sa ating 7 tamsak. At 3 million viewers. Ayan. Salamat, salamat. Hello, hello, Bon James D. Baka naman gusto ninyong umakyat. Mami Lynn. Akyat kayo mamaya. Bon, pakishare naman, Bon. Maraming salamat sa share at thumbs up. Ayan. Salamat, salamat. Ayan, kain-kain. Loyal ako vlog. Tamsak-tamsak. Maraming salamat. Ako rin kumakain. Ayan, Popsi TV. Ayan, activate na ulit si Popsi TV. Hello, lakay Popsi TV. Ayan. Pasyalan mo lang, Popsi, itong mga sina Bon James D. Katib natin yan sa kabilang banner. Ayan. Katib natin yan sa Team Vibes. Ayan. Salamat, salamat sa tamsak. Salamat sa pa-BG, Ate Chona. BG lang, sapat na Ate Chona. Ayan, salamat, salamat. Pasyalan mo yung mga yan na Popsi TV, sina Bon James D, sina Tropang Bonus Sim. Yan, si Mami Lynn Vlog. Yan, mga masipag mangisda, yung mga yan. Ayan. Share, share, share. Lahat ng dito, asahan nyo ako. Ayan. Salamat sa 7 million, Mami Lynn. 7 million pa lang yan, Mami Lynn. Ayan. Salamat, salamat. Lakay Popsi TV. Ayan. Lahat ng dito, asahan nyo. Ayan. Maraming salamat. Ayan, mga organic friends natin, lahat ng mga yan, Popsi TV. Katim ko yan sa mga kabilang bangir. Ayan. Ayun, oh. Hello, Ma'am Shana, sabi ni Bon James D. Sana all sinugod ng Team Vibes. Ayan. Dikit na po sila. Ayan na si Bon James D. Hi, Popsi TV. Ayan. Baka naman gusto nyo umakyat. Ayan. Salamat, Ate Chona.
Okay lang ba ang ating sound check? Comment naman kayo kung okay lang. At sana hindi ma-CPR. Shout out sa 8 elementong nanonood ngayon. Totoo yan. Tropang bonusin. Hindi ko pa pinagana ang ating magic. Tropang bonusin. Papaganahin ko pa lang tropang bonusin. Advance kang mag-isip tropang bonusin. Wait lang. Tropang bonusin. At papaganahin natin ang sinasabi mong mga elemento. Ayan. At sana mapaklik sila. Ayan, tropang bonus sim. Unahan mo na si Popsi TV. Tropang bonus sim. Unahan mo nga si Popsi TV. Katim ko yan sa tropang Ilocano, si Popsi TV. Ayan. Ayan, maraming salamat. Ay, sorry, ikaw nakita ko. Sabi ni Mami Lynn. Ito yung link, tropang bonus sim. Binaba ko kanina. Ayan, pero ibababa ko pa rin para kay tropang bonus sim. Ayan. Tropang bonus sim, baka naman. Wow, malakas ang ating ayan na ang ating link, tropang bonus sim. Baka naman, tropang bonus sim. Pwede mo akong kwentuhan ng LS mo kanina. Kumakain ako. Ay, kay Popsi. Sandali lang. Nasa description ko eh. Popsi. Wala pa palang jacket si Popsi. Wait lang. Yan na yung link ni Popsi TV. Nagkamaingay. Pag kumakain tayo, Popsi TV. Ay, tropang bonus yun. Hello, pare ko, Boss Lasky. Pwede umakyat. Ayan. Boss Lasky, umakyat ka. Ayan ang hagdan, Boss Ratsky. May hagdan sa bandang taas, pero ayan, binaba ko ulit. Walang anuman, lakay, Popsi TV, ayan. Akyat ka rin, Bon. Ayaw gumana ng blue screen ko.
Ba't kaya ayaw gumana ng aking blue screen? Ayaw gumana ng ating blue screen. Maya-maya pa. Kailan ka akyat? 12 midnight, Bon? 12 midnight ka akyat, Bon? Ayan, stayin nyo guys, si Popsi TV. Stayin nyo si Popsi TV. Binaba ko yung kanyang link. Ayan. Yung link ni Popsi TV, binaba ko kanina. Siya yung bago sa ating, sa ating LS, si Popsi TV. Ayan. Stayin nyo si Popsi TV. Pakita natin ang lakas ni Team Vibes. Ayan. Isdain si Popsi TV. Ayan. Katim ko si Popsi TV sa Tropang Ilocano. Ayan. Ayan. Isdain nyo si Popsi TV. Ayan. Siya ang bago sa ating LS. Ayan. Sugurin si Popsi TV. Ayan. Una ka nga mamilin. At hindi ka pa umakyat ata sa aking LS. Akyat na mamilin. Akyatan na. Akyat-akyat naman pag may time. Ayan na ang ating mamilin at si Boss Ratsky. Hindi ko na malayan. Hello, Boss Ratsky and mamilin. Hello. everyone. Hello. Ayan. O, di ba? Sana all may pa-microphone. Si Boss Ratsky. Chamba, may load ako ngayon. Uy, ano to? Seryoso tong mga to, di na nagsasalita. Guys, naririnig nyo ako? Tingnan mo yung dalawa. O ako ba ang naghahang? Uy, seryoso to? Wait lang guys ha. Pa-shout out kay Sir Rockstar Clicks. Guys, tingnan nyo nga yung dalawa. Naririnig nyo ako, guys. Mag-type nga kayo kung naririnig nyo ako. Tingnan nyo yung dalawa. Talagang naka-press sila. O ako. Dikit na dikit. Sana all may pa-mic. Guys, wait lang. My God, ako nga ang naiwan dito. Oh my God. Ako nga. Akala ko ako yung naglo-loading. Aray ko. Ang sakit ng tiyan ko kakatawa. My God, wala. Mga siraulo, mga putik. Shout out. Busit. Akala ko yung ako yung naglo-loading, ako yung naghang, sila pala yung nalaglag. My God. Pa-support po sa aming starting page. Ano po yung starting page nyo sa kanto ng kwarto? Ano po yun? Ano yung Diyos ko? Umakyat lang ako, nalaglag na yung dalawa. My God. Hello. Guys. Welcome po sa aking live stream, guys. Mamilin vlog po tong live. Sa mga nandyan. Welcome po kayo sa aking bahay. Channel po pala, channel.
Wala, Diyos ko, Lord. Sige po, sa kanto ng kwarto, wait lang po natin si Yosa, di ako makapag-jacket, ako yung iniwan dito. Bahala ka dyan, Tarabon. James, di alis tayo. Mamamusit kayo. Diyos ko. Oh my God, guys. Hello po sa inyong lahat. Welcome po sa live streaming ni Mami Lynn. Good evening sa mga nandyan. My God. Hoy, tigilan niyo ako. Ang tagal pang bumalik. O, tingnan mo si Kuya Rockstar. Ang tagal. My God. Ay ko, ang sakit talaga ng tiyan ko kakatawa sa inyo. Maarat na. Tigilan niyo ako, ha? Si Bo na sa likod. Oh my God, si Bo na sa backstage. Ano to? Diyos ko, nalaglag na naman. Oh my God. Sa kanto ng kwarto, wait lang po ha, wait lang po. Nag-brown out. Brown out oh, wala akong ilaw. Grabe. Namatay yung wifi ko. Ano? Diyos ko, kaya pala. Ano ba yan? Ang dilim mo. Makita yan, dilim. Ano ba nangyari? Brown out. Ano, LS ba natin to? Nag-run out? Brown out. Pakita ka kayo, brown out eh. Grabe kayo. Tulungan niyo ako. Nag-brown out eh. Diyos ko, Lord. Ayun o, may pa. Diyos ko, Lord. Anong nangyari? Nag-brown out po Tattoo. kasi, Claveria. Wala na si Nag-brown out dito sa amin. My God. Bon. Candlelight, Bon. Candlelight. Brown out. Hanap ako ng kandila. Oy, magpakita muna kayo. Paki-host muna ako, please. Bala ka dyan, Tarabon. Pag kayo tumakbo. Nagulat ako. Talaga ba yung kasama ko nag-press lang o nagluluding ako? Yung pala, Boy, asan na si Boss Ratsky? nalaglag na kasama mo eh. Sinama mo? Nalaglag din o bumaba? Iya, tuloy ako. Oh my God. Kauumpisa pala, nalaglag na. Brown out talaga as in. Mag-download pa ako ng ano. Wala din ako eh. Mawala ka? Huwag ka muna umalis. Grabe oh. May pa-candlelight ako oh. Tapos itong cellphone ko, 36. Akala ko si Bon lang yung nag-candlelight. Oh. My God. Ayoko na. Grabe. Kape na lang talaga kulang natin dito, guys. May kape kayo dyan? Ayoko na. Ay, Mamili, magpakita ka ah. At nang malaban. Ano na naman yung nagpre-seryoso yan? Nagpre-si Bon? Ha? Si Bon, Ewan mo. ko kung seryoso yan. Di na nagalaw. Patay ang wifi. Sabi ni Tropang Bonasim, Rockstar Clicks, sino nasa likod mo nakaitim na damit? Bulto. Grabe naman. No? Yang hiya ako nito. Ay, nako. Nakaitim na damit. Ayan na naman yung pa-capslock ni Tropang Bonus mo. Hello, sa kanto ng 4. Ayan, mga estudyante ko yan sa kanto ng 4. Bili-bili Di ko na tuloy po kayo mabigyan. ng prutas. Prutas kayo dyan. Prutas. Wow, may Bili-bili mga na po kayo pa-blue ng screen na prutas. sila. Grabe, oh. Ang init tuloy.
Fruits kayo dyan. Fruits. Di man lang hinustong Ayan, sa 1 mga hindi ko hour pa eh. po kadikit dyan, again, huwag po nakalimutan bigay ng thumbs up. Ayan. Pasensya na po kaninang hapon at hindi ko nakasama si Yosh TV at si Mamilin Vlog kasi medyo busy din sa work. Kaya gabi, pwede ako makasama sa mga live stream and early morning. Ayan. So maraming Kala ko wala salamat kang para pasok kanina doon. kay Mamilin Vlog and sa Yosh TV. Ayan, ang aking mga taga-salo. Siguro kung wala yung kaninang dalawa na laglag ako ng laglag. Ayan, shout out sa ating mga viewers natin dyan, kay Tropang Bonusim, kay Papsi TV, kay sa kanto ng kwarto. 4. Yan, sa kanto ng kwarto. May notice pa po bang mag-run out, sir? Wala, Ako yung wala ilaw nga ko notice eh. nagbiblink-blink. Parang yung ilaw ko nagbiblink-blink na. Parang collapse na to. Parang feeling ko magpundi na to. Wala nga pasabi na may brown out. Grabe naman. Parang gusto ko Biglaan magpalit ng lang. Gusto ko mag-download. Ayan, thank you so much sa mga nandyan. Ayan, yung mga gusto po ng prutas, ayan po, available po yung aking mga panindang prutas, ayan po. Sayang, out of Nasaan yung stock na power yung bank? Out of stock na yung pakwan ni Mami Len. Ay, Ano? out of stock na. Ubos ng Yung mga gusto ng prutas, pakwan ni Mami Len. bili ng fruits. Wait lang nga, bababa Fruits. nga ako, humina. Wait lang, humina. Bababa muna Uy, ako. Guys, hello sa mga nandyan. Pwede kayong maglapag, pwede kayong mag-flooding. Dali hello, na. Papsi TV. Ayan, babalikan Sige, mag-flooding lang kayo, flooding. Initin mo natin. Ayan, shoutout kay Papsi TV. Tropang bonus sim. Ayan, hello, good evening. Ayan. Umakyat muna ako, sinawa ko, nag-isa si Mami Len eh. Kaya napakit ako, hindi pa ako tapos kumain. Anyways. Gusto ko lang i-promote yung aking mga paninda. Ayan, yung mga paninda ko, ayan. Gusto niyo pong bumili ng aking paninda? Wait, at hahanap tayo ng Grabe. Ano ba naman tong LS na to? Ano kayo magandang background? Wait lang ha. Ako hindi kita yung background ko pag gabi. Ay, ang init. Ayan, ilan ba viewers natin? 3. 10 million. Ay, dako. Paano ako makapagbibigay ng jacket? Ay, ito Ay, kasi nasa likod Father's daw, Day, ito na lang. Sa likod pala si Yos. Wait lang, Yos, ha. Kanina pa ako dito. Sorry naman, naghanap ako ng ilaw sa kayong power bank ko kasi tether. Asa si Mamiling Bag bumaba? Dito ko na to i-unboxing. Umina daw yung Ayan, net para niya. sa Father's Day. Ayan. Ay, nako. Ayan, may pinamimigay na sapatos. Ayan, may mga sapatos para sa mga tatay kung gustong bumili ng mga sapatos. Wala pa akong masyadong akong covered. Tumatanggap ako ng regalo, Bon. Ayan Gusto mo yan Tumatanggap ako ng regalo, Bon, para sa Father's Day. Baka naman. Yung mga mayayaman na, hindi na dapat yung mga mayayaman na gaya mo ang nagbibigay ng regalo sa mga katulad namin mahihirap na nasa relayan. Wait lang ha, bisita lang ako. Paano naman ako naging mayaman? Niwala nga akong generator, na brown out ako. Ayan, buti na lang blue na yung background ko. Sabi ni Tropang Bonusim kanina, itim. Di ba siya kayang lagyan ng background ngayon? Hindi. Pag ganyan, brown out, hindi kaya. Subukan ko. Cellphone gamit ko. Subukan mo. Malay mo, effect. Kung sa electric pan ba? Affected. Wala, ayaw. Ayaw. Kasi hindi masyadong maliwanag. Ayan, Master Pogi TV. Ayan, shoutout kay Master Pogi. Ayan. Good morning po. Ayan, Good morning. Good evening po. Ayan, good evening. Pasensya ka na, Master Pogi, na brown outan tong live stream ko. Maraming salamat sa pumunta sa live stream ni Sir Rockstar Clicks. Ayan, Rockstar. Ayan, si Nightbot. Lumabas na si Nightbot. Sana, paano ba ginagawa yung ganyan, Sir Rockstar? Yung ganyan, yung parang may crawl ad.
Ala, Pang nasa laptop banners lang ba yan. Hindi, kahit sa cellphone. Sa banners? Dun sa banners. Oo, banners yan. Baba ng Tapos, comments. anong alin dun sa banners na yun? Magta-type ka ng gusto mong ilagay. Tapos, automatic na yan, magaganyan? Hindi, i-add mo rin parang sa comments, di ba? Pag gusto mo ipakita yung comments nila, pindutin mo lang yung plus sign din. Yan ang, yung plus sign. Banners pala Oo. yan. Kasi nakita ko Oo, banners yung banners. dito sa taas eh. Banners Ay, pala hindi, yan. iba Yan yun. pala yung banner. Kasi ang alam ko yung crawl ad eh. Di pa yung pag sa mga crawl ad ang tawag. Oo. O kaya marquee. Oy, nasa backstage daw Banners. si ano oy. Wala naman Sino? nasa backstage ba si Wala. Mamilen? Wala naman. Oh, ay tagal 2 hours ako sa backstage. Wala naman. Ayan, may kuryente na. May kuryente na. Sana wag na bumaba ang kuryente. Grabe siya, oh. Wala pa akong masyado pa akong halatang wala pang hila-hilamot. Ayan ha, shoutout kay Jeneline Velasco, Sacules, and Angelo Alvarez. Ayan, magandang umaga. Hello, Bing. Hello. Paganda pala, pag aakyat ka pala sa sa StreamYard, kailangan din, no? Naka-desktop, Ayan na si Mami Lynn. no? Para at least kita pa rin yung mga message. My God! Dati Oo. kasi, pag umakyat ako, hindi ko nakita yung message. Pasensya ka na, Mami Lynn. Pasensya ka na. Yos, pagikuha na lang. Hanap ako, parang gusto ko pa maghanap ng ibang background. Ibang. Nakalimutan ko pala mag-download. At parang download ako ng background. May dinownload din akong background eh. Nakalimutan ko download. Kaso hindi makita pa. Kaso hindi makita kung gabi. Hanap ako, wait. Okay, magandang background dito. Yan, Wait, binababa parang ko wala yung... na. O, ayan na Yos, yung hagdan. Wait lang ha. May nasa baba ang dalawa. Wait lang. Hindi ko kayo makita. Wait lang yung mga nasa backstage ha. Wait lang kayo. Kasi naka-cellphone lang po ako. Iniintay ko tong... May dalawa pa nasa backstage o naka dito. Paano ko ba i-minimize tong Kasi may dalawa pa eh. Wait lang kayo wait lang. Hello Bing. Shout out to you Bing. Ayan, nandiyan si Boss Ratsky. Ayan, Boss Ratsky. Ewan ko kung sino yung isa, siguro si Yos. Si Yos! Welcome Bing. Naka-cellphone lang ako ngayon, no. Kasi nga nag-brown out kanina. Sineset up ko pa tong ulit Wi-Fi at saka laptop. Lagyan na sila si Grabe Yos na siya. sa backstage. Oo, nahulog ulit si Boss Ratsky. Yan. 24 hours na kayo. Ayan. Wait lang kasi natatabunan kayo nitong ng cellphone. Ang hirap pala mag-cellphone, no. Grabe siya, oh. Now, Pag hindi Paano ka ko talaga i-approve? sanay. Eto guys, Paano Paano ko nakikita niyo i-approve ba? yung cellphone, di ba? Mag-cellphone. Guys, nakikita niyo ba guys? O, sige, ikaw na. I-try ko dito ko unboxing. Itatapon ko yan. Pag may sira, wag ka na mag-order, Mamilin. Good luck. Dali, buksan Hello, mo na. ayan. Okay. Okay na yung Wi-Fi. Wait lang. Hindi, si Yos ang binabukas ko. Gusto kong makita Wait yun. lang. Ay, oh. Wait lang, wala pa si si Bon. Nahulog si Bon. Wait lang. Ewan ko kung sino yung nasa likod. Baka si Bon yung nasa likod. Ayan Wait lang Ito yung- wait lang. Ay, nako, grabe. Kakahiya to LS na to. Garag ko Grabe yan. siya. Guys, intindihin niyo po si Rockstar Click. Garag si Kuya Rockstar, oh. Yang iya ako. Bakit naman? Biglang may umakyat tapos bigla ako nawala. Alam mo, Pagbalik ko madilim na. mga isang oras talaga ni Kuya Rockstar ako iniwan dito sa stage mag-isa. Alam niyo ba yon? Salamat, Mami Lynn. Maraming salamat. Nakabawi ka na sa akin, Mami Lynn. Mamilin. Oy, Mamilin, nakalimutan ko pa yung LS ni Loyal ako vlog.
Anong oras yung LS ni Loyal ako vlog? Mga 4 Tulog na siya. tulog Hindi kasi insak yung oras niya. Akala ko nga 5 siya mag-start. Mga 4 nag-start na siya. Eh, ayun, pinag-ghost ko siya ng mga 1 oras. Pero sa susunod ata, maayos na. Di ba nandun kayo kanina kay Auntie? Nandun ako kay auntie. Kaya nga, Talaga. ninja yung Nandun kayo kanina. Kaya nga kanina, ninja yung gamit ko kay ante nung una. Kasi nga yung main ko nasa kanya. Asan na si Bon? Ang Sino tagal kaya ni nasa Bon. likod? Wait lang yun, nasa backstage ha. Please lang. Please, bear with me. Hindi ko makita dito. Hindi ko Pag inalis ko to, ano ba, pwede bang iano to? Ilipat? Di pwedeng ilipat eh, oh. Portrait ko nga. Baka sakaling pwede. Ayun, si Bon. Ayun, si Bon. Pwede pala portrait. Ayan, naka-portrait. Ay, nako. Nakatulog na si Bon, no? Nakatulog na. Bon, Bon, pasensya ka na, Bon. mag-unboxing ako, Bon. Bon, mag-unboxing ako. Gusto mo makita? Pasensya ka na, Bon. Ayan. Bon, Ito rin ang katropa ko sa tropang Ilocano, si Bing Alba. Kamo-monetize lang po niyan. shoutout Guys, sa'yo. dito lang. Recently lang, Sana all recently. talaga Monetize. Ayan. Hello po, sir. Sa kanya ko nakita yung mga maraming mata, kaya idol ko Hello yung po, mga mata niya eh. sir. Uy, tinan mo yung kanong Kumusta, Bon James? gano'n niya. Oh, may pailaw-ilaw Just talaga. Naku, lakas makaganyan. Ayan, si Rockstar Glix, wala ba yung disadvantage yung mga mata? Tanungin natin kay Bing. Bing, Ano yun, idol? yung mga magic mata natin, may disadvantage daw ba? Wala, idol? Ano lang yun? Wala daw Pang-akit eh. lang yun? Oo, Kasi pang-akit sabi lang. ni Iconics parang pinahack mo na lang daw yung account mo kapag ganun, ginamit mo yun. Kasi si Hindi. Iconics din, naakit din si Iconics noon. Lalagyan ka Sinero lang to, ng diba? lalagyan ka lang ng boost. Oo, sabi na eh. Okay. Kasi Hindi natakot ma-hack sila yung account bigla. mo, hindi ma-hack yung account mo, Yos TV, kasi nasa iyo naman yung Gmail, nasa iyo naman lahat. Hindi ma-hack yan. Yung ID lang naman ng LS yun, di ba? Oo, Yung ID lang link ng lang LS. yan, link lang. Link lang yun. Kaya nga bigla sila natakot kasi ginagawa ko yun sa LS nila mula nung nakita ko sa'yo, sinearch ko. Ginawa ko yun sa nila, sa LS nila. Hindi ako gumawa nun Pang-akit. sa akin, idol. Si yung mga tropa ko sa kabila. Oo nga. Mga malalaking channel doon sa kabila. Pero nag-search nga ako. Bigyan na ng connection ko, nawawala. Asa yung nag-unbox kanina? Nasaan na yung nag-unbox? Ayan, wait lang. Eto na, yung unbox ko. Sana wala siyang sira. Ano yan, Yos TV? Tripod lang kapatid sa sa yan? Sa Shopee. Magkano yung Gorilla Pad mo? Eto nasa 300 to eh. Ang mura, no? Gusto ang anong bumili. Malaki Mahal din lang to. ganyan dito. Magkano ba? Yung Sana last all na chinek, talaga may paganyan. Eto, Yung last na chinek ko, tripod to, yung extended na to, yung na-extend. Sana wala nga siyang sira. tripod yung malaki, di ba? Yan, monopod yung hawak mo, di ba? Yung isa. Oo, Gorilla Pad lang. Meron ako dito, actually sa Lazada, galing Taobao lang din yung mga yan. Sana walang sira. Ito yung tripod ko, idol. Yan ito. Yan, malaki yata yan eh. Idol, ganito lang kaliit. Sana all may camera. Sana all may mga paganyan. Ako kasi yung cellphone ko, Yung vlog ako pinapalo kanina. ko lang sa karton. Eto mamilin vlog nga, kapag maganda to, mag-order ka din sa Shopee. 220, Ang mura. 229 lang to eh. Ang mura. Dito, lowest 1,000 sa peso.
Wow. Bing Alba, saan ka po Pinto. ngayon? Naka ano? Hi, Mami Lynn Vlog. Shout out sa'yo. Nasa Macau ako. O, sana ulan sa Macau. Dito ako nag-work. Guys, hello sa mga nandyan. Mega shoutout po sa mga nandyan. Wait lang, hindi ko mabuksan. Kunting-kunti na lang talaga. Ihampas ko na talaga yan. Ang tagal, mabuksan. Diyos ko. Bakit nag-order ka din ba? Gusto ko nang tingnan. Maganda yan. Sana nga maganda, di ba? Wag yung maganda, ako yun. Happy birthday, Bing Alba. And then, congrats pala. Monetize ka na. Rockstar Clicks. Happy birthday. Mga kagrupo. Ikaw. Ilang months ka kapatid bago na monetize? Birthday pala sa'yo eh. Congrats pala. Kanina yan. Pasensya ka na, Manang Jane, ha? Pasensya ka na, Manang Jane. Ading ko dyan, wala tayo maintindihan sa mga topic nila. Topic vlogger na, Manang Jane, ha? Pasensya na, ha? Bing Alba ba? Salamat sa support, Manang Kapatid Bing Jane. Alba ba? Ay monetize? Oo, kamamonetize lang niya. May Wow, pin ka sana na, Bing. Tanggap mo na yung pin mo, Bing. Bing. Sa akin, hindi pa bro kasi ilan pa lang tong revenue ko dito. $3 pa lang ata. $3 or $4 ata. Halos Nung 1 sabi week pa lang, no? June 10 lang, no? June 10. Oh, June 10 lang siya. 6 days pa lang, Mami Lynn, monetize. Congrats, Bing Alba. Ilan siya? Salamat. Ilang months Sunod ka ka. kapatid? Ilang months ka na, ano? Asan na si Bon? Na monetize sa YT. Saglit lang, pre, kasi yung isang May video nag-viral. ko pumalo. Oo, may nag-viral na. Nag-viral yung isang video niyo. Wow, sana all. Ito ang mabiling vlog, ah. Nag-viral yung isang video kong yun yung pinapagawa kong bahay ko. Anong video yun, kapatid? Yung pinapagawa kong bahay ko ba? Ongoing na binibuild kong bahay. Gusto kong bumili ng tripod kasi nahirapan ako dito sa table desk ko. Masyadong. Ito, mukha lang siya, ano siya, sa Shopee siya. Hindi ako nakabili ng tripod next month siguro. Malis mo siya. Asan si Mami din ba hindi siya ipapakita? Anong pangalan niyang tripod na yan? Yosh? Tripod. Ewan ko, hindi ka. Ayan si Jessa. Maraming salamat, Jessa, sa pag-BG. Ayan. Busy pa siguro to sa mga babies niya, si Jessa. Ayan. Sana may mag-viral din na video tayo, no? Katulad ni Bing. Isang video lang yung umatak na O ito, gawa lang ng video. Para mapansin ng YouTube. Sabay lang sa trending, no? Yun, ginawa ko na yun 3 months ago pa. Hindi ko naman nakalain na ganun. Biglang siguro mga 3 weeks ago. Nagulat ako, pumalo ng 3,000 isang araw. 2,000. Oo, grabe na. 1,000. Meron din ako nag-viral na video dati, kaso Monetize ka rin ba, Yos? Ha? Monetize ka rin ba? Hindi pa. Kaso yung Hindi pa? nag-viral kong video sa isa kong channel, nakalimutan ko yung password eh. Sa club. Parody yun Pwede- eh. Parody. Song parody yun. Ulitin mo kaya? Pwede mong i-retrieve yun. Ay, pwede ba yun? Hindi ba't dito? Pwede mong i-retrieve yun sa Gmail mo. Yung Gmail mo na ginamit mo. Saka yung telephone number mo na ginamit mo. Umabot kasi siya ng 4K views eh. 1 week. 4K, ilang minuto? Wala pa yun? Eh, wala ba yun? Wala pa yun.
Yan, ito na sa si Mami Lynn Vlog, oh. Nasaan Wala na, si hindi ka, Mami? hindi ka na dapat nag-vlog ka rin, ano? Sayang, hindi ka nakapag-vlog. Unboxing yan eh. Pwede naman ulitin. Eto, nag-unbox din ako. Eto, tignan niyo yung vlog ko. More on ano kasi ako, kapatid. More on pranks kasi ako eh. So siya guys, Ayan, team hulog din si Mami Lynn, sa Kasibon. Ayan. Wow. So, walang Ang sira, guys. unboxing yun. Yun, oh. Ang, Okay, sir. ang hirap lang kasi mag-order dito sa Lazada, mas mahal yung shipping fee kaysa doon Ito sa... guys, oh. Wow. Ganyan na ganyan yung in-order ko, pre. Ganyan na ganyan. Ganto? Oo, ganyan. Pero yung pinakamura lang din yung pinili ko dito. Kaso nga lang, kinancel ko dahil sa gawa nga nung ang dami ko nang na-order. Umabot na ako ng... Ewan ko magkano inabot nung... Ano yun eh, 13 items ata yun sa akin. Ito, nagsiset up ako ngayon dito sa backstage ko. Ano yan? Mag-LS ka rin mamaya, Bing? Hindi ko sigurado. Ano lang, vlog. Basag. Nahulog? Mahulog. Hindi na ako mag-ano. Basag yung ano yan, yung... Hindi na ako gagamit ng Yung ano lang, tempered? Oo. Marami akong binili ng mga ganito. Yung mga plate na, no? Pang display sa, ano? Sa wall. Dito sa ano. Oo. Oo. Lata to eh. Pwede to sana eh. Marami to Ano eh. pa- 10. Anong pandikit mo yan? Meron siyang pandikit dito. Naka Ay, meron dyan sa likod. Oo. Dual ano. Dual tape. Hello, Gina's World. Happy Yes, me. TV. Ito, gamitin mo Hello, pala hello. pagka phone gamit mo. Pwede to. Maraming salamat sa patamsak. Gina's Ito, Yos TV. World. Ayan, pwede lang po kayo magbaba ng link. Ayan, kung gusto niyo pong mangisda. Nakamute ka. Ako? Siyos. Oo nga, Ano nakamute. yan? Pang vlog mo. Hawakan, dito yung cellphone. Dito yung mic. Ah. Talaga, Kompleto ka. kompleto na si Bing sa gamit, ha? Oy, may boya na siya, oh. Magkano yung bili mo sa boya, kapatid? Magkano to? Siguro 1.5 sa pesos. Hindi ko na kasi matandaan, pero last week lang in-order to dito sa abroad. Mura lang kasi sa abroad. Pag Kasi yung mga kinonvert mo na nasa Lazada, alam mo yung TV, yung mga nasa Lazada, yung mga yan, galing yan dito. sa Macau. Galing dito yan sa China. Oo, nandito ako sa China eh. Sa Macau, China eh. Hindi pa kita kadikit eh. Dikitan kita mamaya. Pwede lang po magbaba ng link, Miss Gina's World. Ang touch niyo Baba pala lang po talaga. kayo ng link. Anlilapag po dyan, anlilapag. Ayan guys, isdahin nyo si Gina's World Happy Me, mga team vibes. Kung hindi nyo pa sila kadikit. Andiyan na si Super Ganyan, Big. no? Buti na, dapat pala ganyan lang yung in-order ko. Mura lang to. Kasi Hindi naman nag-order kamahalan ako. Siguro Nag-order sa ako. pesos, nasa 300 to. Ganun. Nag-order akong mic kasi kapatid sa ano. Yung mga co-host ko, Ma'am Gina, Yan eh. may link sila sa description kung okay Pwede lang. to sa cellphone, pwede to sa... Unahan. Sa Ganyan, no? Ganyan maging itsura ng ano mo, ganyan. Ano yan? Gembal? Parang gembal din yan, di ba? No, hindi siya gimbal. Gembal din Gimbal. yan eh, gembal. Isang klase ng gembal yan eh.
Hindi, handler. Ano tawag dito? Health handler ata. Health handler. Pang Dapat lower pala shoot. tinanong ko. Nag-order kasi ako eh. Ano yun eh. 1,300 pesos. Sa Philippine peso yun. Condenser Yung mic. ano, yung extended na tripod mo, magkano? 229. Grabe ah. Yung ano, itong tripod na to, mura lang to eh. 200 lang. 200. PM mo ano yung, sa akin yan, yung pwedeng i-extend, Josh. PM mo nga ito sa yung akin yung pangalan. ito yung pinakaunang Sige. vlog ko. Kung nakita niyo yung video ko. Yung unboxing yan. Hindi ko na to i-unboxing kasi ano eh. Nabukasan ko na to. Ikaw excited ka. Excited ka magbukas eh. Tsaka masisira Ako yung yun. ano. Meron Ay, ako oo, ote. yung mga content mo, no? Yung Yung gimbal ganyan mo, ba? ano, Yung ganyan, magkano ba yan? Ito yung gimbal. Bon. Ako ito binili. ay, Boya. Yung Boya. Boya ba yan, Bon? Ito yung gimbal. Oh, yan ang Mm. gimbal. Ayan, ang gimbal. Kompleto talaga, ah. Pwede ko ginagamit. Malakas ako sa business. Magkano ba yung Gimbal. ganyan, Bon? 500 yung bili ko. Saan? Batang mura. Boya. Saan, Kuya, Bon? Saan? M20 ata yan sa kanya. Yung maliit. Yung pinakamaliit. Oh. Katulad kay, ano, katulad kay, Ganyan Pinoy yung kailangan Monovlog. ko eh, kasi pang-public prank yun eh. Oh, yung ayoko ng sobrang laki. Pag sobrang laki kasi ano, Mabigat. Ito, Di na okay din lang ako. to. yan okay din yan. Oo. Nice ba? Dito na yung shoutout kay Noah. Dito. Yo, what's up? Noah Macau. On mo yung mga YouTube mo. Collide ko. Hindi, Bon, naka-streamer. i-PM mo nga yun sa akin, Bon. Tapos cancel mo na. Gagaan sila ng... Yung Yung Boya. mic. Hindi ko nakalimutan ko yung box. Nandun sa yung box nito sa opisina eh. Ano, sa online din ba yan? Oo. Mataas talaga siya Tsaka guys. yung ano, Nakita ko lang. Meron Gimbal yan. kasi hinahanap nila. Gimbal? Gimbal. basta Sana all, may ano. Mata- yung Wala. itsura niya. Wait lang. Yan yung pinili ko nung unang vlog ko. Tapos Ito binenta yung ko kay Noah. pinapatungan ko. Ito yung pinapatungan ko ng ano, ng phone ko kapag nagla-live ako. Tapos yun yung taas niya. Hindi pwede yan para sa ano yan. Para sa camera yan. Oo, pang ano Pwede yan talaga. dito. Wala akong HDMI. Dapat yung camera ko itong ano ko camera. Pero yun, yung binili mong ano, tripod, same sa akin ata. Oo, same. I-charger ko pre. Bon, i-order mo nga ako ng ganun na mic, Bon. Ha? Saan ka pala ano, Bon? I-order mo ako ng ganun na mic. Sa Bicol yan, yan, dalawang yan sa Bicol. Mga Bicolano yan. Okay yung background mo, mahilig ka ba sa sapatos? I-check ko yung description nito doon sa nandun kasi sa office yung box. Yan. Green screen yan sa StreamYard. Ganon? Ano Oo. ba? Ano ba yan? Sa StreamYard, gamit ka ng Pero ano StreamYard. eh, pag nag-vlog ako, hindi ko naman ginagamit masyado. na ano. Sa akin na, Ito, bilhin ko ako- na lang tayo. Kasi di ba sa Kain Master, mayroon namang adjustment yon. Mayroon naman siyang ano eh. Bon, Ako bilhin ko hindi na lang. makita oh. Tsaka malakas Ayun na na tong dati yung light. boses ko. Kaya kapag gumamit pa ako nito, ano. Kaya Rockstar, send mo nga sa akin yung ano, studio mo na picture. Kaya bumili pa rin ako. Pang ano lang, pang Ayaw dagdag eh, lang hindi sa ano. sumakto yung mic. Ayaw Yung sumakto usog nung mic natin. sa akin. Pero Ay, wala na isend ko daw sa'yo. na load siya. Wala na daw na load si Mami Lee. Ba't parang tahimik silang lahat? Mm. Oo nga, natahimik. Maglabag lang kayo ng link. Ayan si Loyal Parang ako tahimik kayong lahat. Shoutout kay Mami Lim Vlog. Bakit may nightbot dito? Ako sa akin yan. Sa akin Bibilin yan, ko- Nightbot. Bilhin ko na lang kaya kay Bon yung ano niya, yung boya mic Pinet up niya. ko yan si Nightbot.
para siya magbaba ng link ko. Minsan nag-greet din yan eh. Nag-warning pa ka mo. Oo. Pero inalis ko yung warning kasi yung mga bagong dating noon, mga baguhan sa YT, nagagalit sila. Bakit daw nawawarningan? Ayan na si Master Pogi. Yan. Ay, Oo, no, ma-offend Master sila. Pogi. Yan. Istay mo itong mga co-host ko, Master Pogi. Si Bing Alba at saka si Yosh TV. Si Bing Shout Alba, out kay monetize Master channel Pogi na yan. TV, guys. Kapag na ano talaga, no? Kapag mapamahali ka talaga sa pag-vlog, pipilitin Tropang ko Ilocano. Tropang Ilocano kami ni Bing Alba. Guys, patamsak naman si host. Team Vibes naman si Yosh. Team Nagla-live ka din Vibes. ba kapatid, Bing Alba? Patamsak naman si host. Bihira ako mag-live. Siguro sa live ko, siguro bilang lang. Hindi kasi parang di para sa akin yung live. More on vlogs ka Pero, talaga. more on vlog, pero di pa ako nakapag-upload. Marami na ako na-edit. Yun. Ako naman, walang ma-edit. Dami na nakapila, walang ma-edit. Nasa Saudi ka ba, sir? Nasa probinsya ako, dito ako sa Claveria. Ano ka ba? Sana ako sa Saudi, no? Oo, ba't Ano, nasa Ba't Saudi? kahit si Antino, ang kala niya nasa Saudi ako? Dito lang ako sa probinsya. Nagtuturo ako dito. Wala, teacher ka pala, sir, no? Oo. Dito lang ako. Kaya ang hina nga ng net ko kasi nga nasa probinsya pa. Paano yung mahina yung net? Si Mami Lin, wala daw siyang load. Ayan yan, Master Pogi. Dikitan mo yung mga ano. Ni Ilocano magayam ni Master Pogi eh. Ilocano ka magaya, Master Pogi. Ayan na ang ating Pinoy Monovlog. Tamsak lang lakay. Overtime kasi. Okay lang lakay. Tamsak lang. At may kasamang BG. Oh, teacher din pala si Master Pogi, oh. Oo, teacher tayo, Master Pogi, dito sa Claveria, Cagayan. Yan. Kababayan ko tong si Bing Alba, taga Bugay, Cagayan. Ikaw, Master Pogi. Bago lang kaya, tayo, Master Pogi. 173 bananas. Oh. Nahamo nga lakay si Master Pogi. Madi ako Ilocano, Master. Hindi pala Ilocano. Akala ko Ilocano. Si Yosh TV, Bicolano yan. Si Yosh TV. Kita mo yan mga friends natin. Master Pogi. Si Pinoy Monovlog, isa yun yung monetize channel na yan. Si Pinoy Monovlog. Ilan na WH mo, sir? 200 pa lang. Ilan lang kanina? 200 plus pa lang kanina eh. Grabe. Sa akin sige, nga. magpe-play ako mamaya. Sa Naka-play akin ka nga, na sige eh. nga. Director eh. Salamat. 284. 500 pa Ayan, lang sa akin. Master Pogi, ito ang aking FB. Baka, may FB page ako, Rockstar Clicks din, Master Pogi. Ayan, yun ang i-add mo. FB page ko, Rockstar Clicks din. Bahit sa Instagram, Rockstar Clicks din. Yun, no? Pwede na talaga, Ayan. hindi na ako magsiset up ng mga karton na to. At mesa. Karton. Ito kasi yung pinapatungan Asa ko na? minsan. Ayan. Pinapatong ko siya dito sa mesa. Ayan. Para mataas, di ba? Oo Sakto nga. sa screen. Ganyan din yung yung isang vlog ko ron, nilagyan ko ng karton. Magkano ganyan, Bing, sa dyan? Naka-ayos ko lang. Yung parang plate number na yan. Naka-ayos ko lang din yan. Mga plate number, sir. Mga design ba? Oo nga. Marami Si Yosh TV ang Abot mo singer. nga, pre. Salamat, Manang Jane, ha? Salamat, Manang Jane. Kahit BG lang, Manang Jane. Okay lang. Ayan. Sana all may Instagram. Gawa ka rin Lakay Pinoy. Wow. Wala ka. Oo nga, okay yung mga... Astig, ayaw mo yan. Go ahead. Extra strong. Talagang lata. Ito pinakagusto Parang- ko makulay. Oo nga, okay yan ah. Lata po talaga, lata po. Oo nga.
Nakakasugat nga ako eh. Ayan, no? Manipis. Okay, Pogi, shoutout sa'yo. Nakakatakot mabagsakan nito eh. Ayan, kapatid, Kuya Rockstar. Hmm. Ay, wait lang ha. Check ko kung ano oras yung nagkilabot yan. Premiere. Punta muna ako saglit doon May premiere. Oo eh. Sinugod ako ng mga monetized channel kanina na kinabahan ako eh. Kisa Raya GTV, nandun eh. Sana all, oh. Sana all. Tapos umakyat pa, kaya wala talaga ako masabi. Nahiya ako bigla, no? Yung pag-akyat niya eh. Ayan, naka-premiere siya kapatid. Baka, punta mo na ako saglit lang Sige. Kuya Rockstar, ayan. Kapatid, ayan, Bing Alba. Salamat Sige bro. Sige bro. Exit mo na ako. Babalik na lang ako. Ayan. Bye-bye guys. Sige, Thank you. sige. Salamat sa mga nanonood. Ayan. Guys, 8 patang million. videos. Thumbs up po, thumbs up. Ayan. Gawin na nating Tatambay ko yung- 18. tatambay ko Baka namang maging 20. Humina data daw ni Bon. Ayan. Ang hirap nga ng signal natin ngayon. Naka 1 hour na pala tayo. Si Director kaya, mag-set up kaya yun? Naka 1 hour na pala tayo. Ito sir, tatambay ko sa itong isa. I-pass. Si- Didikit ko na si- rin. Legit to eh. Sige, salamat. Paki-charge na to habang nag-play. Oh. Ayan, Bing Alba, sir, dikit na mi, padikit sir, kompletos recados, sabi ni Master Pogi. Ayan. Master Pogi. Ano yung black na yan, Bing? Wallpaper to sir. Ay, wallpaper. Dinikit ko. Okay. Parang nag-reflect yung ilaw. Meron kasi akong light. Oo nga eh. Itong sa likod ko, dapat may light. Hindi kita yung pag gabi. Araw, okay siya. Kapag gabi, yun lang background na nakikita. Hindi ako nakikita. Lagay ka Taga ng... saan ka, Master Pogi? Master Pogi, sir. Master Pogi, babalikin kita. Sandali lang. Ito na. Playing yung intro mo. Ayan. Legit na legit yan, si Bing Alba. Ako lang ata yung wala pang ka-intro-intro. Nakadikit na ako sa'yo. Oo nga. Nakakampana na rin. Okay lang naman eh. Hindi ka nga ata masyadong nangisda na tulad namin pumunta sa mga LS na nagpuyat. Tumigil ako nung sir. 1,200. Hindi na ako masyadong nakikipagdikitan. Nung naka 1,000 din ako, medyo hindi na ako naggagagala. Oo, dapat mag-focus ka sa mga sa mga organic. Sa watch hours na. Oo. Sa mga organic Support na lang ako sa mga friends. So, yan, tulad nitong isang team, si Team Vibes kasi active nitong mga to na sinayos. Recruit nila ako kasi yan, active sila sa sa mga LS. Doon kasi sa atin sa kabila wala tayong schedule nagsasalubong yung mga schedule natin doon. Oo. Pero mag-LS din ako pagka para makuha ko yung $10. Ano ba yung $10 na yan? Monthly? Dapat? Para sa pin yun, sir. Para, sa pin. Para ipadala sa iyo. Oo. Okay, so far, meron na akong 2.60 sa revenue.
Yung estimated revenue niya 2.59, tapos yung playback base CPM, ano yung CPM na to? Oo nga, hindi ko rin maano yung CPM na ano ko na rin yung meaning ng CPM, pero yan ang hindi ko pa masyadong Google ko na-search na kung nga. paano nang gagawin pag na-monetize na. Iwasan yung mga negative words kay Lolo, sabi ni Cost Popsi per- TV. Cost per meal. Mile. Cost per meal. Si Popsi TV, Thousands masyadong, before CPM. si Popsi TV. Nervyoso eh. Okay lang yan, Popsi TV. Okay yung GR8 ang ganda ng kulay ah. Di kaya clicks per minute, CPM. Cost per meal daw eh. Cost per? Mile. Search ko nga. Yun ano, yun dun sa ano eh. Thousands. Si, Word 4,000. Therefore, CPM determines how much money YouTuber makes per 1,000 views. CPM is paid out. Cost per mili. Mili. Ano yung mili, sir? ano yung spelling? M-I-L-L. Mil? Ewan. Search natin. Tanong natin kay M-I-L-L. Google. M-I-L-L, mil naman yun. CPM. 1,000. 1,000. 1,000. What is meaning of mili? Per mili, Latin or in its thousand. Mil. Per mil. Per mil. Per mil. Per mili. Per mil. Nakita mo na, sir? Hindi pa. Ang gugulo si ano eh. Ang gugulo si Google eh. Marinig niya yung Google eh. Nag-ano yung ano niya. Opening Google Play Music. Google Play ang narinig niya. Nakulo ko tong si Google eh. Anong tinuturo mo, sir, sa high school? Sa High school. high school ho? Math teacher ako dati. Na Teacher. Parang halata nga po sa inyo. halata saan? Saan mo Ano nahalata? po kasi yung parang magaling kayo sa math. Hindi nga masyado eh. Magaling lang ako sa ano, sa theories. Pag application na ng math, wala na ako. Yung pabilisan ba, ganon? Hindi, wala na ako doon. Itong Duterte ko. Duterte. Yung mga si Bing Alba ang monetize, Mr. Pogi. Monetize na si Bing Alba. June 10 ba, Bing? June 10. June 10, sir? June 10 ka? June 10 June 10, sir. Ayun, June 10 lang, Master Pogi, si Bing. Na-monetize. Hindi na ng signal mo. Si Derek kaya. Walang pasabi si Derek eh. Ayan o. Lodi daw. Sir Bing Alba. Anong trabaho mo pala dyan sa Macau, Bing? Security po ako dati sa Louis Vuitton. Ganun po. Ngayon, nasa bangko na po ako. Security rin. Security rin. Nilipat na po ako eh. Ayan. Dati sa ako, LV Cartier. Ang ganun. Saglit nga lang itong ano ko. Sabi ko kanina, mag-LS lang ako saglit kasi nga
Kahapon, di ako nakaano kahapon. Eh. Wala rin tayong uploads. Patay na ako. Kahit saglit lang kasi daming gawa ngayon ng daming mga reports namin ngayon. Kahit ganito, daming pa rin gawa eh. Hindi na kasi ako masyado nagtuturo kasi na ako. Head teacher na kasi ako kaya konti na lang. Ay, wow. Nag-check ako ngayon ng mga yung learning activity sheets ng mga teachers para sa kasi nga 'di ba ngayon hindi pa possible yung face to face. Kaya ang namin is modular or online. Kaso nga yung online medyo mahirap ang signal. Pero May yun pasok talaga may pasok na po ba ngayon o ano na po ba yung school ngayon? Parang hindi pa nga sure kung maaprubahan ni President. Pero may tentative date ng August 24. Yan ba? Patingin sa kanya. Ayun, yung ngayon. Yung Go ahead. Go ahead. Pag umuwi ako, kung mahaba-haba yung oras ko, papasya lang kita dyan, sir. Mahaba-haba yung bakasyon ko. Kailan ba gumagala ako hanggang hanggang Sanchez ba yun? Oo. Ang ko talaga, sa Pamplona ako. Kaso dito ako napadpad, nagturo. Dito na rin ako nakapag-asawa sa Claveria. Pamplona talaga. Taga Pamplona ka po, sir? Doon ako talaga pinanganak at lumaki. Pamplona, sino ba ito? Mga Alilam, Abordo. Sa yan, sa Masi, Alilam. O sila Ate Mary Jane, Ma'am Mary Jane. Ma'am Mary Jane, Alilam. Mary Jane. Parang ko si Mary Jane, Alilam. Ahente ng mga Taiwan. Tapos, may bahay sa Marikina eh. Parang ko na yun. Malaki rin ata yung nila. Malaki rin ata yung kanila sa Pinas. Recruitment agency. Oo. Tagalasam daw si Loyal Ako Vlog. Ayan. Ilocano ka magaya. Taga-Bugay ako. Taga-Bugay. Taga-Bugay ni Bing. Taga-Pamplona. Ken Claveriana. Ayan. Okay lang, Bon. Si Bon James ay isang Bicolano, Bon James D. Ayan. Napakalaki na ng bahay ni Bon James D. Konti na lang din ang kailangan ni Bon James D. Ilang 1,000 plus na lang ata kay Bon James D. Mamaya sa replay kita. Sige, salamat. Taga-Bugay ka dyan lang kayo ni Juan Loyal Ako Vlog. Anong apelyido po? Saan po dun sa Bugay po? Kasi yung Bugay medyo malaki na. Taga-Bugay ni Bing, manang. Yung apelyido ni Manang Watay. Bagong ka-team namin sa Team Vibes, si Loyal Ako Vlog. Ito pala yung Bing, yung CPM is cost per mile, cost per 1,000. Ito yung per 1,000 views na sinasabi nila. Ang bilangan is 1,000 views. Views yun. Per 1,000 ho? Oo. Paano yan? Nakaka 1,000 views a day ako. Yun ang bilang per 1,000 siguro. Kaya sabi niya, in the case of YouTube, it refers to 1,000 views. Yan, 1,000 views. Nakaka 1,000 views ako per day The CPM is the cost that an advertiser pays to show their video 1,000 times. Yun. An advertiser might have a CPM of $4. Sabi naman niya. Per 1,000. Yun. Yung view ng ads, ang sinasabi niya. So, yung view ng ads. Yun. View ng ads. Okay. 1,000 views ng ads. Ang hirap pala yan, yung CPM. Oo nga
Bugay, dahil dilakay ko, ngam nalipatan na kanumatan, no, natidya bugay. Pilyedo na latan, manang. Napilya, doon ako manang, nagad, Maricel nagad, Jane Wikipedia Ariel group. Pajarillo, sana all teacher. Hehehe. Meron po Sana tayong teacher dito. Sir Rockstar Clicks. Ayan. Sir, bakit Napacham. Rockstar Clicks pala? Ang full name ko, Raquelito Senal. Kaya nung nilagay ko ang pangalan ko na Raquelito Senal, hindi nila ma-pronounce Mahirap. ang buo yung Raquelito na ilang syllables. Tapos yung Senal, ginagawa nilang kanal, medyo mabaho ang dinig ko nung kanal. Pero may yung ano ko kasi, yung Instagram ko, Rockstar na dati yun, Rockstar. Kaya para maging RC pa rin, sabi ko, nag-isip ako kung anong bakit clicks. Ayan. Rakino ka naman na, itapilado na. Rakino. Rakino. Hanya taga-sentro da kita? Hindi taga-sentro yung mga yan, hindi taga sa amin. Taga-sentro po kasi ako, baka taga-ano po yan, sa Bugay ng bago mag-sentro, gano'n. Ay, Enya daw, Enya. Raquinho. Opo, wala pong masyadong Raquinho dun sa amin, sa part ng sentro. Mapipilan na yan. Pag mapipilan yan. Nailabas na natin. Kung may kuwara, Padaya ka no? Taga-Padaya, Dagaya. Sabi na malayo. Papuntang Aparin na yun. Pagpapa rin Padaya. Noon, magna bye-bye. Sentro, ayan yun. Sentro de Bing. Well, sir, sentro, Alba. So nga Bing Alba, Alvarez mo ni mother ko. Udarbenak mo eh. Udarbe. Kananom da ko, Ma'am Emeline. Emeline Udarbe, Agkawili. Jak nga amok na kita pilyedo da, sir. Jak nga ako. Supervisor. Matandaan kasi ni mami ko, teacher. Teacher rin si mami ko. Teacher dati, DJ, nag-principal, tapos naging supervisor ngayon sa division. Retired na rin. Ay, retired na rin. Ako, matagal pa mag-retire. Bata pa tayo. 50 ho, para ma-order mo. Ma-enjoy mo. Oo nga eh. Si mami, sinagad niya eh. Hanggang 60. 63 ata nung mag-retire. 60, wow. Ako kahit 60 lang, maabot. Okay na yung 60 siguro. 55, sir. Para pension na after 5 years ba? After 5 years, hintayin mo pa rin yung 5 years mo. Ako, 60 kan to, nubing kan to pa. Sa bagay, so pwede yun ba? Parang adan may matita ka dati bukan eh. Nasaba? Wow pa yung 40 kaya 38 kunto pa lang. No, August. Nubing ka pa lang. Yung nasapa ka talaga. Nasa lahi kasi. 30 Halos kaya. No, 18. Ay, wun, yak pegayan na aramid dito message ko yung ka. Makaramid pa ka, Derek, yun ko na. Talo nakaramid eh. Damdama. I-PM ko dolat na ya. Okay, landscape sir landscape. Kasi naka-portrait ni Kuya Eric ni Jeric eh. Mabainak mat mga ibaga nga balyanda kasi baamo siya talaga. Well, okay daya. Ang moment mo kita basag vlog tayo dapat naka-landscape kasi Windows wala dating na talaga. Portrait naramid na portrait. Kasi dito logic ko may na rega mga i-crop mo kan. Bati mo unay kan. Ipansum kung tulad ng conforme to. Ay, wait. Ay, maraming salamat sa ating 7 million viewers na. Maraming salamat.
Bilis mo. Sa mga dikit yan, dikitan nyo na ako. Sabi ni Loyal Ako Vlog. Ayan. Si Bing Alba, baka gusto mong dikitan, Loyal Ako Vlog, pada nga taga-Bugay. Ayan. Kita mita description no kan, dete link ni Bing Alba. Wala ka tayo, drop ko yung link ni Bing. Ayan. Madali lang naman kopyahin dito sa ano. Ewan ko kung anong Guys, link babalikan mo ko kaya. nakuha ko. Basta pumili ako ng mga maiksing link doon sa ano, mga channel ninyo, nilagay ko sa description. Meron ako dyan, sir. One minute lang yung mga ano ko. Oo, yun ata nakuha ko. Dumatang kamot ti silaw mo, sir. Nalakamat lang ti silaw. Magiti, kasto yun, nalaka lang. Kasto nangina lagi ito ginagatang ko, nalaka no dito. Nung dito Pilipinas, nalaka man na yun. Ngata. Kas lagi to, agi to yung harot ko. Kas na nakangingina. Kas lagi to, kas na nakangingina. Nalakala lagi to, dito eh. Kasi siyempre, Well, kwartami dito eh. Kas laman lang Mandoy- dito Pilipinas, nakagatang ni sino, ni Yos TV. Ano nga, hindi kas to na, mano pinagatang na, kunana, na eh. Hindi. Kung 200 plus. Nangina namin di ko dito eh. Dito circuit no peso, Shipping. ni convert ko ti peso, huwag yung sana. 1,000. Why ko manula dyan sa ngaribo dito, kasla kanom lang ti kwa mo ti samo lang di 300 kanom ti 1 week no per meal lang 50. Wala. Kasama lang dito eh. Nung may convert mo, nadagsan talaga. So nga kasaros agpada mo lang presyo na, nagputusin. Wala i-convert. Sa bagay, ore, DJ, gorilla cut ko nasa 350 dito, yung Claveria. Damdamag ang aro dito. Parang company. Kas dito kahit kung concern, ato mo ti, adang kami ti collaboration ni. Hanggang ganat na pa Friday, yung kamakang ko gimatang ti kastoy, so nga awam mo ti available nga di, online lang kami makita na kita eh. Well, nga road. So dito ti Pero pinili, nung pag-fold mo lang na gito, fold mo lang. Mabalim mo lang ay kapit. Mabaling kapat-kapat atin. Yamnas la nakatubkar lang namin ni Gorilla. Natubkar mo dito, sir. Nya ka di DJ, plastic sa DJ. Dito ko rubber. Well, Rubber dito eh. nga road eh. Nalo nang nga igaman pa kay ti amaya. Di gorilla, kahit kung di gorilla, di kahit ko, dapat ka di cart ko. Di taubaw sir, no kami na di. Gumatang ka ti gamgamit, ang gapu mo lang taubaw. Wen, makakuha ko nga dito nga ko di Lazada nga. Inikat ko nga dito Lazada app ko, pero may mga ngimina ti shipping fee na. No, Sanchez lang, mura naman. Pagdating sa Claveria, ako. Talaga ito lang doon yung mato. Manayan TV. Shout out kay Manayan TV. Pada nga Hello, Ilocano. kapatang Ilocano. Tagano ka, Kapsat? Tagano ka, Kapsat, Manayan TV. Ayan, at jacket mo, Kapsat. Gibaba ka lang tati link. Salamat sa Nalipat mo dun, sir. Dapat nga may isad to eh. Duwagaya. Duwang Ate nakatambay tatay. Ate Angelo Alvarez ko. ewan. Monitor ko nung ayam ayam mo tumubrak ka. Sana pag-edit nung duma. Deta ay ayam, tiyan ko kabisado. Yung misis ko, kay ayam, ti ML. Mga rugi-rugi mo nga, At mano anak mo, sir? Anak mo? Dua nga babae. Ewan kaya yung jacket ni ko, Loyal Ako Vlog. So, di magun noon eh. Ang jacket ko na naman ni Loyal Ako Vlog. Ore ka, teka nga di jacket mo, Loyal Ako Vlog. Ayun. Ikaw magun noon ni Kapsat. Dan, na jacket mong Kapsat, Loyal Ako Vlog. Isabela ang nakaasawa akid Jai Pangasinan ng ni Manayan TV. Ayan, taga Cagayan kami, Kapsat.
Cagayan kami. Ayan. Siya at matagam mo tayo nga Ilocano. Doon tayo magkaya mga Ilocano vloggers. Nabayag ka nga YouTube, sir? Nakaamo mo tikas-kas to. Idil, nabayag nga nag-create na ti channel ko. Nganti problema kidi. Paano ko makukuha yung subscribers? Then, inista-stop ko. Tapos, dito April, ni Derek Torti, kuha ko na. Dati, alis to nga pagalan subscribers. Na. So, in-orient na ko na. So, April 16, nag-create na ti channel ko. Nag-alanak ti Kapelang. Di kita Creative Commons nga video. Gumawa ako ng video. Upload mo na. Yun na. Attend ng LS. Yan. Sinuruan na ni Derek. And then the rest, siya ako din nagkuha. Research ko ulitin kasanon. Sinabayak ti Agos mo na. Pero okay ba? Kasi nauso nga itong online teaching ngayon. Ang ka ba makapag-direct sir? Ang ka ba makapag-direct YouTube? Pwede na, pwede. Kaso, na-regret na, pinadas ko tatay ti direct, iti laptop. Kasi no laptop, okay, already, or less than 1K ka, okay na. Pero na-regret i-connect. Agtay, tayo klatara tayo pinadas. Kasi na-stream yun kami. Ada, totoo ba nga kwa? Dati, alaan ni StreamYard, WH. Basit kasi application kami, software kami dito. Software ba no website? Website pa gid ya? Website kasi awan ni download mo eh. Hanggang sa ito amin, sir. Yaman lang Commission na. kabisado. Ngam kurang ngamin jud duma, man una damat. Yamin. Ngam nagrigat agpesag pinadas ko tatay, itay malam pinadas ko nga in connect. Sumatin magada kanya makibingay. Makigudwa ka no. Okay man, kabsat Manayan TV, ti COVID di Cagayan, adama new cases ngam nag-negative dan sa matan. Ayan. Thank you lang kay Eric Gasmen sa patamsak. Ayan. Wala Shout ba out kayong kay Eric Gasmen, idol. Eric Gasmen, kaduwak ni Bing Alba, baka kaya mo ti umuli lang kay. Mandamanak ang set up. Wapo dete pa-design na tawol na ni oh. Aparador pa ka dito ipangipigpig ka tao na sir, ano? Aparador dito. Ay aparador. Dito, idakkel nga plywood, at ilawan iti katre, kanjak na yung bulbulang. Puraw mo dito, di ba na duwa nga puraw, pag tinaktabak ti wallpaper, tatakasim mang pagtatadaga yung order ko. Ayan. Taga MJ Saudi ni Manayan TV. Na ubra mi ta kabsat Manayan TV. Pati ano yung ano, yung Magkadikitan na ba tayo kabsat Manayan TV? Nandyan asawa ko. Ay, siya na talaga. Kala ko ikaw pa rin lang kaya. Nasa work daw si Eric. Si Erza na pala talaga tong tumatambay. Ayan. Maraming salamat, Erza. Ayan. Nakala ko si Eric pa rin yan eh. Ayan. Magbabalang kayo ng link. Magbabalang kayo. Magtigitan kayo dyan. Ayan. Habang nagkukwentuhan tayo ni na Bing. At nagse-set up siya sa kanyang booth. mini studio. Ayan. Para makaalak to mati pasilaw makita deti background ko nga sinsinan. Mga sila mo sa tapno ka. May data background mo green kasi tapno ikam ti background mo dita. Mayat no ti aldaw mayat makita. Ngem no ti rabin mati. Talaga silaw. Ikam ti silaw na pajilikod mo kanta sangwanam. Ngarod. Ito silaw ko. Nalaka lang padasan ti gorda ti aji silaw nga pa. Ora basit lang sir. Aji para ta kom lang sangwanam na. Ayan, turuan mo magbaba ng link lakay Eric Gasmen si Erza.
Para at least alam niya ano, pag nagbaba siya ng link madidikitan siya. Ayan. May na nga nagbababa ng link sina Loyal Ako Vlog, ayan. Manayan TV pada nga Ilocano ano taga Isabela. Nga dadta Saudi, ayan. Manayan TV. Alay check ko to ta kabsat no nakadikit na king kan ay check ko ti cellphone ko man ni Manayan TV no. I don't like this. Ang dama kastoy na gamin pambabae mo. Kiss lips, kung kuna lang. Sayang. Sayang. Ay. Nag-chat lang kami. Pangkulat na G1. Sabi ka, kadom sama ni baga mo nila. Cancel. Ayan. Namatay. Nga tala kay Derek baka ay tatangay man. La kay Derek baka no agales kay baka mata pabangiran ta dikit ko JBF channel, hello. Ayan, may jacket ka na, JBF channel. Meron tayong bago mga kabatid. Ayan, magdikitan kayo. King Alba at Host Rockstar, sabi ni Derek Tor, Yahoo. Ayan. Magbabalang kayo ng link at magdikitan mga kapatid. Ayan, habang tayo ay nagkukwentuhan, pwede lang mag-isdaan dyan. Ayan. Mag-isdaan, mga kapatid. Green. Yan, may Kaya mga pati hindi ng pa nakadikit kay host, met matita ko white dapat green ting ano. O parang may register na ti camera sa. At nga mi di camera. Kitak di screen ko dito yung camera pa. No, dati center di camera medyo register na. Hindi kami natin camera ti laptop. Bulok. Laptop dati usar ko kanya. Nalawag kanya sir maya. Nga ro, sinabo ka maya man eh. Maya nga dati lights na di ko. Mayat ba ti camera sir? O ay maya. Kasla na Adala basit kasla effective lights siguro deta mang kwata kami. Kulay deta skin mo eh. Kasi lights eh. Ay, suksok tak sir, the controller ko to. Iso nga rod. Ayan, Eric. Kulay ko. Kain tayo mga classmate, sabi ni JBF channel. Ayan. Sige. Magbabaan po kayo ng link at mag-isdaan dyan. Huwag kayong maghintayan. Magunahan po kayo. Yung mga hindi pa po kadikit, ang ating host at co-host, Bing Alba. Ayan. Rockstar Clicks po. Ayan. Mga katim ko yan, sina Derek Tor TV sa Tropang Ilocano, Eric Gasmen, ayan. At ang kanyang misis, si Erza, ayan. Si Loyal Ako Vlog, bagong recruit ng Team Vice. Ayan. Kasama sina Yos TV, kanina wala na sina Yos TV at saka sina Bon James TV. Ewan ko ba nasa na sila. Ayan. Sana naman naka-VG lang sila. Ang LS lang kay kumpad, Derek. Baka mata pasublatan nga medyo maka 2 hours na lang mat na eh. Mawala ng init yun. Ayan, Manayan TV, ayan, 1.06K. Dikit na tayo, lakay, dikit na. Manayan TV, ayan, dikit na tayo, lakay, ha. Dikit na, kalembang, kalembang, ayan. Agad hanggang buto. Host, BG ako, Agsibugnak, Timula, ayan. Saan ka ba, ayaw mo ka di, manang Loyal Ako Vlog? Tagsibog ka ba lang Timula? Naka mo siguro abroad niya manang Loyal Ako Vlog. Ayan, Manayan TV, dikit na pala tayo. Ilang ko si JBF channel, ayan, JBF channel. JBF, puro taga-abroad sama, dikit kuha tayo tata. May international T account mo, sir, ah?
Ngarod, UAE na yun. UAE ni manang loyal ako vlog. Wow. Daktil Mayaman. ti, kwan. Daktil ti watch hour mo no, abroad ti views mo. Huwag ka nung ngarod. Eric Pelang ka, Cambodia ko naman. O, Bing Alba, Macau. Loyal ako, UAE. Saudi ni Manayan. Mayaman dito kwa. JBF channel. Ayan, dikit na rin pala tayo. JBF. Ayan. JBF channel. 290 pa lang ni JBF ni. No, the banana shoot na. Kaya yan kakabsat. 290 pa lang si JBF. Ayan. Bukas host, LS ako 5 a.m. Slot yan ni Bon Kapsat. Bon James T, 5 a.m. yan. Pinas time. Magko-conflict kayo ni Bon. 5 a.m. Ayan. BG lang ni Eric Gasman. Madama Tito Carna siguro ni Lai Eric yan. Si JBF, batang-bata pa, 290. Ayan. Idol na yan yata. Ngayon po yan. Idol na yan. Eric. Dapat tayo po nga yan eh. Wow. Dati na po. Supreme. Sticker ba yung tingnan ko na yan? Sticker na pagpagkatan. Kaya regak timay sa apiek. Na intayag kali tapos intinad na dito'y lubong na ito'y vloggers. Naitaman manang Jay, di pag-backing ka ta, pagbili-backing ka. Ta oray no ka nga vlogger at vlog ka nga minan manang Jay. Oray no nagkabasin lang ti videos mo manang Jane, Ariel Parillo nakaduti OFWs nga ag-vlog manang Jane. Ora di kita lang daily routine mo ti vlog mo okay na. Ayan. Hello Erzamay Lausin. Ayan. Welcome. Magbaba ka lang ng link Erzamay yung pinakamaikli. Para madikitan ka nitong mga bisita natin na nakadikit. Walang problema sa tropa kasi si Erza, Mrs. ni Eric dikit na yan. Binalik na daw, kumpad Derek. Si Erza na daw talaga yan, yung nangingisda ngayon. Ayan. Manang Jane, at least wine-welcome ka ni Nightbot. Ayan, Manang Jane, Ariel Parillo. Kasinsin ni Pinoy Mono, ito ni Manang Jane. Kasinsin ni Pinoy Mono Vlog. Ayan. Salamat sa ating mga viewers. 10 million viewers in the house. Ayan. Si Kapay lang. Kuna ni Kumpad Derek. Ayan ito. Ayan. Naimbag Arabi. Manang Jane. Kuna ni Derek. Ayan. Di kayo sapay. Nagkinumusta ka ni Manang Jane. Okay, 2 hours na lang siguro, mga 1:38 tayo. Mag 2 hours lang tayo kasi marami tayong kailangang tapusin ngayon. Ayan. Ako na nga, hanap nga ako ng, niyapay natadum nga talaga. Natadum siya. Naisingat mo dyan, Ayan, Agdan. Nagsapul ti Agdan ni Derek. Pura kakapsat. Kumpad. Agdan? Ali lang naka Madama. Data Agdanan. Ano makita na kani Manang Jane. Paharilyo. Di nga malmal. Di ta Ayan, di kita vloggers ka Ayan, loyal ako vlog. Dikit na po. Sana pasyal ka rin sa house ko. Ayan, magbaba kayo ng link para mapasyalan kayo. At gawin lang ang tamang
Ayan. Mayat no, paano? Mukhang ka pumatok ti vlogging. Live. LS ka lang. O nga ron. Adot nakahilera nga kayat ko nga wow, bra, nigit travel vlog, kada tutorial ko. Marigat Apo, de, may may isa nga video no ka, pero may nagbayag na nga mga edit. Apo, ayan. Yan to sa mga editor mo, sir? Power Director. Dito cellphone? Cellphone, sumula, Power Director. Dinownload ko awan di watermark na. Awan. Siya ka Filmora. Diyak pa pinadas si Filmora. Namin pa download na kanyak si Filmora hindi Yung diyak pa pinadas di download ko kat awan sa kano ko na di nagpa-download. Ang watermark na masapol mo lang i-register. Anayon. Di kita nga alalat ko nga apps kada software. Di kita awan watermark na no. Oray cellphone no, di kita awan watermark na no. Di kita pilya no nga di kita ko. Di kita vlog sir. Dapat magic na. Kasi yung tinangrugyanak nag-vlog, Power Director. Cellphone ko lang. Ate lang may isang cellphone ko. Wan, mayat no ka, cellphone. Ora siya no ka, no, daduma cellphone, pag editak, daduma kami kaslo kahit kami mouse kaya sa dito, cellphone, nagriga na daduma nga ko. Well, ito, mga nag-invest na mati ko, si laptop ko gamgamit at i-focus ko man ti 1 to 2 years, nakita man niya pagbanaga dito. Kaya sa na lang makininuman kada rabi. Gusto Wan manang Jen, i-vlog mo ang pamamalan siya araw-araw. Ayan, pwede lang yan. Yung ang mga nag-trending, ibinablog nila pag panag-guide digital talon manang Jen. Si Migad na 48,000 ti monthly da. Di kaya nga rin ti pampanonood mi kada kumpradere. Bla-vlog ko mo, di kaya na Jack pa na pag na-edit. Hello. Hello, Kabanda Moto. Ayan. Shout out, Kabanda Moto. Kumusta kayo, kakabsat, anagurat? Kabanda Moto TV, host shout out. Kamsak Dan, sabi ni Kabanda Moto TV from Cambodia. With love. Hi Ate Jane, Ariel, Paharillo. I-vlog ko ang pamamalan dyan araw-araw ko na naman. Mayan. Isuro na yung technique kayo ginagawa. Tinagplancha nga, makindi. Ano kasano, tagplancha nga mapuuran. Hello, mega shout out to Manayan TV. May pampayan sa studio malakay din. Filmora 9 kano ti usar ni Manayan TV. Filmora 9 daw ang ginagamit ni Manayan TV. Mahilig din sa rock. Ayan. Filmora 9. Anya king ka kumpad, Rax? Filmora ay Power Director lang? Power Director, cellphone ken laptop. Pinadas ko nga dinownload Kine Master dito yung cellphone tapos sa mga kung konak ng ito nga rin medyo masado mga tao nga kuti-kuting ting manan. Minsan ayan nagbaba na ng link si Erza May, ayan. Isdahin nyo po yan si Erza May, bagong-bago pa po ang kanyang account. Kaya napadasan nag-edit iti laptop, puro cellphone. Alis to kaming kanya siyempre naka-mouse na. Pa nag-split ka pa nag-iad mo laka Ayan. Erza May Lausin, ayan, Manayan TV, dikitan mo si Erza May. Shout out to Erza May Lausin. Nasa backstage ako kanina pa, sabi ni Yos, hindi kita napansin kapatid. Akyat ka ulit kapatid, akyat. Hindi ko napansin Sorry.
Ayan. O, andyan raw si Yos. Akit ka ulit kapatid. Andyan yung hagdan. Pasensya na, pasensya. Hindi ko napansin Ayan. Tapos na yung premiere, Yosh. Ayan. Pad. Nag-attend kasi siya ng Andyan raw premiere si ni, Yos. Tingnan mo, baka kumakatok. ni Kilabot TV. Ayan. Ayan na si Yosh. Pasensya na kapatid Pasensya na. Hindi ko napansin. Okay lang. Mega sardines po sa inyong lahat, mga kaayuda. Shoutout sa lahat. May ingay ba yung aso? Medyo. Magsala tayo sa natatitala dan sa trending. Scarlett. Mute ko lang muna. Nasa kusina kasi ako. Sige. Wala mga alat ko. Danom tayo mamayo. Ayan. Shoutout sa 8 million viewers natin dyan. Maraming salamat. Mega shoutout tonight, bot. Huwag kang makulit. Aray ko. Nanay? Ayun, nakamute si Yos TV. Tropang Ilocano. Yos TV, kapatid. Sabi ni Eric Guzman. Hello, Yos TV. Kabanda mo to TV. Or sa may Shoutout Losi, sa'yo, shoutout. kapatid Eric Guzman. Shoutout. Shoutout Kabanda Or sa Moto. may Ayan, Losi, shoutout daw, sabi ni Joric. Kabanda Moto TV. Kain lang muna Ayun, ako. pang Universal Studios na. Si Bing Alba. Kompleto na sa gamit. Tapos mag-live ka na drone ang gamit mo, Lakay. Iti kwarto. Magagdak guys, magagdak. Yos TV, shout out. Sabi ni Kabanda Moto TV. Patrol. Magagdak lakay. May nag-delayed send Magagdak kayo. lakay. Well, mayat. Okay. Ayun. Ersa Melosin. Kabanda Moto TV, kuya. Nangangapa ako. Kain pala guys, kain. Nagpa-practice pa lang daw si Ersa Melosin. Kabanda Moto TV. Kumain na kayo? Hello, Yos TV. Shout out sa you. Kakain pa lang. Ano bang kakainin? Nalaglag si Yos. Ersa, Ox lang masanay ka din dyan. Andyan mga tropa, sabi ni Kabanda Moto TV. Unahan nyo naman ang aking may bahay, si Ersa May Losin. Sabi ni Kabanda, ay si Eric Gasmen pala. Hindi ko na makita. Unahan nyo na si Ersa May Losin. Dalawa ang babalik sa inyo, pati ang kanyang may bahay, ang kanyang asawa na si Eric Gasmen. Padikit na rin po si Director TV. Ayun. Hello, Ading Good Derek. Hello, Met King ka, Ate Jane. Hate na hate daw ang pamamalansya ni Ate Jane Ariel Parillo. Makapasma. At nahulog si Yos. Nalakalan sir.
Hello, hello, hello. Biglang humina yung net. Hindi. Ayan. Wala na. This site can't be reached daw. Sino ang Hindi can't be reached? yan. Dinig ba yun? Ay, Sumilosin, galing mo pala kumanta, madam. Dikit na po tayo. Sana mahalin mo rin ako, sabi ni Manayan TV. Ayan, Manayan TV. Beka naman. Pakidikitan din po si Director TV. Nagbabalik yan. Ayaw pa rin. Di makita tong ano natin. Yung sa akin, medyo this site can't be reached na. Mahina talaga. Walang music host. Wala. Ako lang pala nakakarinig ng music. Ayaw na, yung StreamYard na lang ang gumagana. Hindi ka makapag-isda. Ayan. Ayan si Kabanda Moto. Wait lang, Kabanda. Ayan. Yan. Kabanda Moto. Ang alin? Ayan na si Kabanda. Ayan. Ayun. Copyright. Pakimute. Copyright ba yan? Copyright. Opo, copyright. Masyadong maliwanag na yata. Copyright ba yan? Copyright po yun, kanta, yung ano, Six Cycle Mind ba yun? Oo. Maka-copyright ka, sir. Pwede, Rick, pakipatay yung music mo. Sa akin yun. Wala na, ayaw nang gumalaw. Balitan ko na lang yung mga hindi nakaka-copyright natin. Yung StreamYard na lang ang gumagana. Huwag ka magpatugtog, sir, sa background mo. Mahulog to. Okay lang yan. Subok na yan, subok. Oo. Ganyan sa akin nun eh. Nagpatugtog si MacTwist TV. Nahulog kaming dalawa. Hindi. Okay lang yan. Nasubukan ko pa nga na-block yung ano eh. Pero na-block. Tapos na yung LS. Clean Nangyari sa akin yan, sir, nung ang daming mata. Oo. Ayun, kaya nahulog ka no? Oo, dahil may na-advise na ata ako doon na na English pa kasi yung binabanggit ko doon tungkol sa tungkol sa saging, tungkol sa pagdikit saka sa WH. Ang dami namin tinuruan ni na Compa Derek noon sa LS ko rin. Buti hindi kami nakaka-block. Pero nasubukan ko yan, puro music lang. Pero itong mga pinapatugtog ko, yung mga nauna kanina, bago download ko yun, NCS daw eh. Kaya sinusubukan ko. Hindi naman natin malalaman kung ano. Ayan. Ayan na si Direk. Oh, Direk. Mo space ko. Pangipa na dito eh. Props kami dito eh, no. Dapat ipamot sa angom. Hindi pa naman nakapansin masyado. Yung kagabi nga puro blackjack pinatugtog ko. Hindi, itong pinatutugtog ko na to ngayon, pakinggan nyo. Okay to, reggae na ayan. Lagi ko pinapatugtog. Pero yung una kanina, Kabanda Moto TV. Meron ba message? Kabanda Moto. Wala. Bad. Narinig mo ba? Wala. Nawala siya eh. Wala na, mahina na. Di ko mabasa yung message niya. Kanina pa siya, Ayan, nangangapa pa raw si Kabanda Moto. Ox lang yan.
Akyat daw si Juan, Ay, may, si Erza pala yun. Ang dami niya palang ano. may chat si Kabanda Moto TV. Ayan na. Oh. Naririnig nyo Oh, ba sige, ko? sige, nakita ko na. Dinig pa ba ako? Kasi Oo. having trouble connecting, sabi dito eh. Oh, okay This is lang. often caused by an unstable internet connection. Kumakain kayo ata. Kumakain. Break. Dinner na rin ba sa inyo? Oo. Wala na, ayaw na yata nung kun ko. Tapos lang mag-ano. Tapos lang mag-set ng second set. Okay. Pumina ang net. Ayan, sila kay Eric Gasmen. O yun, nahulog si Eric. Mahina talaga daw. Hey, Jerry! Ayos sarap buhay Dinner lang sa Hard Rock Oo nga, dinner lang sa Hard Rock. Salamat Manang Jane Ariel Parillo sa pagbigit sa ating mga kaibigan. Ayan. Maraming salamat. Gumawa ka na rin ng vlog mo, ng channel mo, Manang Jane, para i-subscribe back ka namin. Ayan. Hindi kasi nagba-vlog tong si Manang Jane Ariel Parillo. Support Miss mo yan, lang. bro. Ganda ng background din. Supreme. Ano nga tinunan ka? Kayamanin yung background mo, Supreme, Ano yan, idol? Mahal-mahal kaya. Pang package sa mga Tape ko lang yun. Tape lang, Supreme. Oo. Tumikit na Meron yun yung yung nag-vlog. Sino ba yun? Si Big Boy. Pipicturean ko lang. Ano sabihin mo? Nag-YouTube ang anak ko. YouTube na. Tulog kan. Tulog na si ate, tulog ka na. Nangungulit yung bunso ko. Madikmet amo agaramid ading ko kuna ni Manang Jane. Nalaka lang, Manang Jane. Tulog ka anak ko. Madamanak nga aglalay pa ng pa. Okay. Shoutout kay Ersa. Nasaan si Ersa? Totoong si Ersa na yan. Na yung nangingisda. Kala ko kanina si Eric pa rin nangingisda. Ano mo? Ayan, okay ngayon ang signal natin. Kaso na-brown out ako kanina. Rondo. Nasa Quezon City si SMA. Mag-live ka na dito. Ay, siya akala ko kasama nyo si Erza. Kakasama ko din. Kami rin sa Ilang naman? Ang studio ko, pre. Bali. Ilang minutes yung break nyo yan, Kabanda. Ay, oo, nangis-snap ako. Ano lang? Sali. Yamanin talaga si Bing Alba. Sana all may ganyan. Dito yung mga dalawang vlogger, natarating na. Sino yung mga tropa mo dyan sa Macau? Susubukan ko tong blue screen ko. Pwede rin ba yung blue screen, bro? Pwede, kaso yan International tema ko. Kaso kulang ako sa lights. Kung umaga, kita ako pala. Pero kapag gabi, kulang ako sa lights. Ayan. Yan lang background na nakikita. Naka-live si Mr. Blue. Hindi kami close mo. Snap Blue or green kasi. Hindi ako makita pag gabi. Yun lang background. Ayan.
Ayan, maraming salamat sa ating 9 million viewers. Ayan. Salamat po sa pagpunta sa live stream ni Rockstar Clicks. Ayan, salamat po. Ayan, naka 2 hours na tayo at may 9 million viewers tayo. Ayan, Jane Ariel Parello, salamat po. 9 million viewers. Oo nga eh. Totoo yan, walang mata dyan na ano. Sige, Kapsat, Manayan TV. Dumigos ka pa, ibiit ka, nagluto. Ayan, sige. Manayan TV. Intindihan mo yung agdigos, kabanda? Alam mo na yung agdigos? Hindi pa. Hindi ba? Maligo? Maliligo daw, sabi ni Eric. Maligo. Pagdigos. Naalala ko lang kasi doon sa amin, yung kapitbahay namin doon sa Caloocan dati. Ay, Ilocano. Nabanggit ko yung Wen Manong, JT Bakit? Awan JT Gatong. Yun yung naririnig ko sa kapitbahay namin. Mga Ilocano kasi maraming kapitbahay doon eh. Ayan, pwede umakyat. Sa isang Bugis Street kami. Dati doon sa tinitira namin. Ilocano, maraming Ilocano. Oo, marami kami. Hanggang ngayon, nandun pa rin yata, pero yung iba wala na. Baka naman yung mga... area kami dati. Yung sa Caloocan. May message si Erza May. Hayahay daw kayo dyan, ha? Focus mga kabarang. Ayun si Eric. Si Eric. Matututo ka rin. Ersa, sanay ka rin. Nabayaan si Ersa ngayon, ha? Ayan, mag-attend ka ng mga live stream, Ersa. Ayan. Ganyan ginawa namin, babad kami na Eric doon sa live stream. Hanggang anong oras ko nagbababad sa live stream eh. Kailan ka na, kabanda? Naka 200 na eh. 200 ka na? Oo. Sumasakit na kasi yung mata ko minsan pag Oo. Pag nagbababad na, hindi ko kaya talaga. Ayan. Meron na tayong 5. Ayan, medyo na. 5 na lang. Ay, bito. Meron tayong 7. Nasaan na si Bing? Okay, yung setup dito. Pictorial ako. Jane Ariel. Awan channel ko, Kabsat Eric. Ano yung sino Kabsat? Wala daw siyang channel. Oh. Wala siyang channel. Pinsan siya ni Pinoy Monovlog. Kaibigan na rin natin, kaya nagsusupport siya. Pero hindi siya vlogger. OFW rin siya. Nasa Hong Kong ata si okay. Si Ate Jane Ariel. Nagsusupport lang. Thank you, Ate Jane, ha? Nagsusubscribe. Ganyan ang ni Ate Jane. Napaka-supportive nga ni Ate Jane. Cagayano rin siya. Nagkakagayan din. Ako, Cagayan din ako eh. Cagayan. Kailan sa Mindanao. Cagayan de Oro. De Oro. Ayan, dami nalilito sa Cagayan eh. 2 Cagayan eh. North at saka South. Kaya kung minsan mga nagtatanong, Cagayan North at Cagayan South. Ay. Saset mo na kami. Sige. Ganito ang itsura niya, sir. Trabaho ulit. Ayun, oh. Baka mo na. Sige, bro. I-video nyo yung gig nyo, Kabanda Moto TV. Mamaya. Nag-live ako eh. Sige, mag-live ka para sa FB nga lang. Ay, sa FB. Sir, 2 hours ka na ba, sir? At ako maliligo na. Sige. Okay lang. Naka 2 hours na ako. Sige lang, Bing. Ayan. Tambay ko na lang, sir, okay.
Sige. Ayan. Set muna kami. Alalayan nyo lang si Erza. Natataranta na daw. Okay. Ayan. Erza, hello. Sige, sir, at Ayan yung mga... baka bukas ulit. Sige. Kung ano. Okay, sir. Sige. Maraming Guys, maraming salamat. Maraming salamat. Bing Alba. Ayan. Sa Tropang Ilocano. Ayan, naka 2 hours na po tayo, mga kapatid. Ayan, kung gusto nyo pa pong mangisda, ayan, pwede lang po tayo ng lumipat sa ibang mga channel. Ayan, maghanap tayo ng mga channel na naka-live ngayon. At tayo naka 2 hours na po. Ayan, namamaalam na po tayo sa ating live stream. Hanap lang tayo ng mga i-recommend natin na na channel. Ayan. Kasi meron pa tayong gagawin na report. Ayan. Salamat, Bing. Ayan. Salamat sa 3 million viewers na naka-busy lang yan. Ayan. Salamat po talaga. Salamat sa inyong pagsubaybay. Ayan, meron pa tayong 5 million viewers na naka-BG. Ayan. Sino pa ba? Wala na tayong kakwentuhan. Ayan, namaalam na ating co-host, si Bing Alba. Isa na po siyang monetized channel. Kasama natin sa Tropang Ilocano. Ayan. Tropang Ilocano. Ayan. Natin ma-apply ang ating blue screen. Mahina ang ating lights. Ang gusto ng lights. Wala pa naman. Ayan. Nalaglag ako. Maraming salamat, Manang Jane. Okay lang, Manang Jane. Mag-end na rin tayo, Manang Jane. Salamat, Manang Jane, sa iyong support. Ayan. At kay adding mo ba kanina yun, Manang Jane? Yung napunta kanina. Ayan. Nalaglag daw si Kumpad Derek. Sobrang hina ng net. Ayan, okay lang, Kumpad Derek. Pa-out na rin tayo kasi naka 2 hours na tayo. Ayan. Pwede lang sanang palipatan ng mga Ikaw, kumpad, baka gusto mong mag-LS pa rin. Yan, ilipat natin itong mga viewers natin sa Ay, kumpad Derek. Andiyan ka pa ba, kumpad Derek? Kumpad Derek, nandiyan ka pa. Hello, kumpad Derek. Ayan.
Kumpad Derek. Ayan. Pakidikitan naman, Kumpad Derek. Yung, kay Mrs. Ayan. Manang Jane, pakidikitan mo nga itong, link ni Mrs. Ayan, nahatak ko na rin na, ayan, nag-brown out, nawala connection ko. Ayan. Yes, padikit naman tong kay Mrs. Yung sa mga paninja mo, yes. Nahatak ko na sa YouTube eh. Ayan. Binaba ko yung kanyang link. Ayan. Ayan yung link ni Mrs. Ayan, nagbablog na rin. Vloggers na kami lahat dito sa bahay. Pati mga bata nagbablog na rin. Pati si Mrs. nagbablog na rin. Ayan. Brown out din sa inyo, Yos. Ayan, pahamak nga tong brown out na to. Ang laptop ko kapag nag-brown out na rin. Sama pa ang wifi. Ayan, patay. Ayan, na daw ang net. Pa Derek. Ayan, maraming salamat. Salamat mga kapatid. Ayan. May mga bago siya kasing ngayon. Vlog. Ayan. Sabi ko, buhayin niya yung Nauna pa siyang nag-YouTube kaysa sa akin ata. So, hindi niya naharap. Ayan, binuhay niya ulit yung kanyang channel. Ayan, maraming salamat, Manang Jane. Yos TV at Director. Ayan, ilan na balawag na tayo? 1, 2, 3. Ayan. Meron pa tayong 8 million. 6 million in the house. Ito pa na pinagana yung natin. Yung pa-magic natin. Napaka-supportive ni Manang Jane Ariel Pajarillo. Cross stitch pala. Ayan, Manang Jane, yung cross stitch mo pala, Manang Jane, ang i-vlog mo. Ayan. Set up ka ng camera habang nagko-cross stitch ka. Mag-live ka habang nagko-cross stitch, gano'n. May pinupuntahan kami dati na live stream. May ginagawa siya. Grabe tong kuryente natin, yes. Brown out. Ayan, nandiyan pa rin pala si Eric Gasman. Ayan, pag-BG. At sila yung marami na 5 channel ko, adik ko, bare ang maraming tutorials na Manang Jane sa
Kahit ako naman, nanood muna ako ng mga tutorials sa YouTube din. Kung paano gumawa ng YouTube channel. Dali lang namang sundan. Lalo na malakas ang internet nyo dyan. At mura. Sa amin dito, mahal. Yung hina pa. Mahal na nga. Mahina pa. Buti nga, hindi tayo nalaglag ngayon. No? Kanina lang nag-brown out. Tuloy-tuloy nga eh. Oh. Tuloy-tuloy. Ayan. Dami naman naka-BG. Kaya... Ayan, patugtog na lang ako muna, mga kapatid. Tuloy-tuloy ko na lang ito muna, magla-live. Ipapatugtog ko na lang muna. Habang ako'y gagawa ng report. Ayan, wala namang magla-live stream.
Parang neneng di ang kanyang katawan. Sarap mong titigan dito sa sapan. Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang neneng di ang kanyang katawan. Sarap mong titigan dito sa sapan. Kasi sa spaceship isasakay kita. Who's the chick? Nick, cause I got plenty. T-shirt niya at pants ay black. Tas pink na panty, binaba ko sa sahig. Tapos siya ay nilamig. Yumakap siya sa akin habang siya'y kinikilig. Di niya rin napipilan ng init kong dala. Napapakalmo na at napapaungol siya. Sabi niya, Okay yan, Ate Jane. Another income. O, tapos, kumatok pa yung YouTube mo. Triple income. kasi gusto mong dinidiyaan ka. Walay ka ba? Kasi gusto mong binabayo kita. Chicharong ka ba? Kasi ang ingay mo pag kinakain ka. Parang neneng di ang kanyang katawan. Sarap mong titigan dito sa sapan. Kasi sa spaceship isasakay kita. Parang neneng di ang kanyang katawan. Sarap mong titigan dito sa sapan. Kasi sa spaceship isasakay kita. Nang iyong ngiti ako'y na-attract. Dip-dip naglalak, parang merong heart attack. Ayaw mo sa iba, gusto mo kay NIK. NI to the motherfucking K. Kasi medyo pogi sa mata mo'y malupit. SAMEINTO, sobrang sexy fit na fit. Yung flat na petit, tapos medyo makulit. Yung mahaba ang buhok, at mga matay singkit. Yun ang aking tipo. Minsan pag wala ng flick, tumatagal sa laban para Jordan Game 6. Siya ay sobrang sexy, miniskirt at fixie. Chick na always down, hindi ka magsisisi. Mag-aral ka ba? Natawa si Ate Jane sa triple income. Diba? May trabaho kang regular. May cross-stitch na. Tapos, mag-YouTube ka pa. Triple. Na-drain utek ko ang nag-aramin. Dani, may pasak CCP. So, medyo respay lain ko nagsurat adi. Ayan. Siya kawanan yung mga Jane. Yak makasurat yung Dani. Napukawan di luma naglati nalati na siya.
tapat at totoo. Dahil sa'yo naramdaman. Salamat, Erza May. Ayan. Basta mag-comment ka lang. Ayan. Para mabalikan ka. Misis ko yan si Charmaine. Okay to, misis ka ni Eric. Misis ko si Charmaine. Ayan, puro na tayo. Vloggers. Ayan, balikan ka niyan. Doon siya sa kabilang kwarto. Palaging mayroong kulang sa isang pagmamahal. Ang tanging kailangan, puso ay mapagbigyan. Dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Ibig kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ay nahanap ang puso. Manang Jane, sumali ka, gayam ka DJ ko. Sali ka dun sa contest ni Mang Roy Aragon. Na nagsurat ni Dani. Naitay Gabriela Price naman ang J. DJ Raps the best. Amo na kuha ni J Facebook na. I-PM ko king kano dyan malipatan. PM ko ito tanong. No Jack, malipatan. Palagid mo ito, i-PM mo kanya. Ano dyan malipatan man hindi.
salamat Erza sa pabiji. Ayan na dikitan ka na raw ni Mrs. Sabi niya. Nag-PM siya. Dikitan ka na raw niya. Maraming salamat. Ikaw ang laging hanap ko sa bawat sandali. Kahit saan man magpumunta, pag-ibig ko'y sa'yo lang. Wala nang hahanapin pa kundi ikaw sinta. Pikit man aking mata, ika'y nakapita. Please lang, lumingon ka naman. Pansinin mo ang puso ko na laging nakaban. Please lang, makinig ka naman sa awit ng pag-ibig ko na parang sa'yo lang. At kung akala mo ako'y nagbibiro lamang, lahat ay gagawin para mapatunayan ang mga letra ng pag-ibig ko sa'yo. Wakas hanggang wakas, paniwalaan mo. Please lang, lumingon ka naman. Pansinin mo ang puso ko na laging nakaban. Please lang, makinig ka naman sa awit ng pag-ibig ko na parang sa'yo lang.
Pansinin mo ang puso ko na laging nagkamay. Please lang, please lang, makinig ka naman. Kanya katay tasit-sitikin mananje. Si kanto pa yung tasit-sitik muti. Putar naman mananje. Kayang lahat na mananje. DJ Rams. Yaman, hype is batang 90s. You know what it is. Aha. Let's do this. Wala sa likod, wala sa harap. Pagkabilang mo tatlo, nakatago na kayo. Isa, dalawa, tatlo. Talaga sa sarap, palinga na pagkabata. Kasi walang pumapasin kahit magkakubabang pumilata. Gigising maglalaro, tapos ay kakain sa tiko. Ginagawang papasok ang panatansay. Nagpadata lang mananje. Nagipasanak mo tilas siya. Ngayon, awan gasat na. Basta lang. Try and try until you succeed nga panada. Nagkibag-ibang baro kung wala ipasa na. Kaya madari maran nga dani mo banawag parang siya. Sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil namahal kita, walang makakapit.
aking damdamin upang ikaw ay ibigin ko. Paano ka nag-ipasa na rin? Kada ito na. 2020, ano 2019. Ay aking makakamtan. At dahil mahal kita, handa kong magparaya. Kahit katumbas, nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. Sino ka man, ika'y patuloy kong mamahalin. Dahil minamahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin. Ay, last month na. Hanggang sa amin, tayo-Ruarti, Kuwadan, Manan. Mati Ruarda pa yung issue. Saka mo na, dagpeso dyan online. Ang samat advertisement ni editor Aria. Nabayag kanya, bayag baby. Sa nagipasak mo lang. Kailangan yun baby. 2016 or 14. Yeah. Nabayag lady. Na nakipagla ako. Kahit katumbas, nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. Dahil mahal kita, handa kong magparaya. Kahit katumbas. Pumayat man ka, ibagada pa iti date na. Pamuan. Teta. Hindi mo amon. College na pelang hindi manang Jenny di damok ti makay pabla second year college 2002 hindi nagmayang arod ti memories na de JD yung basak ti April salang rimor iti November ngajak kamu ano rumor iti nabigla at malatad na rimor maika 69 na anibersaryo iti Banawag eh iti mo na amin nga tari filler lang basi yung nabangbang na yung issue ata anniversary issue
Dayitiin mo na nga ba na huwag na gatang. Diyan kami gumagatang hindi. Magibasbasa na lang at manirmira o tatao. Ngayon mo na regular. Nagsurat mo. Ako ko na nga matutukawan di ko. Bilati diploma, wanti practice. or 2016 din inaubing on the spot na pa. Naman manang Jane, hindi ay nagbasbasa na talaga. Nasapa kami nga na uli na ama. 13 lang kita waktu itu manang Jane. Hindi na uli na kami ama. Mapasano nga na isaksakat puti pa nagbasa. Pwede segment naman ang Jane. Lagi pinapalabas na ito. All sa viewers na mo. This one goes out to the one I love. And this one goes out to the one I've left behind. Another problem to occupy my time. And this one goes out to the one Ano tao mo di manang Jane, di mo nila. Bigat di mo nila. Siya pwede inauna. Inauna. Bigat na isa katilo. Nagbahas. Yan na kaya kayo. This one goes out to the one I love. And this one goes out to the one I've left behind. A simple problem to occupy my time. And this one goes out to the one I love. Years old. 13 already. First year high school. If you like our video, please like, comment, and subscribe, and click the notification button over here. Here, guys, here.
Koreano yan. First years, 1996. Hindi mauwi na kami yan. 1996. DJ Rounds the best. Yan na yan ang palilate na. 1982 ata na yan. Talaga naman ang name. Kada profile pic. Tapos lang ang bubing kita tayo sa siya.
pa iti apo ko Manang Jane. Why my life is so complicated? Why my fate is so invaded? I thought that we should be together. I thought that we could be forever. Don't you walk away, I'm not ready to let go. Don't leave me hanging by myself, won't you dare walk out that door. Don't you walk away, I'm not ready to let go. Don't leave, I'm going crazy, I'll be lonely when you dare walk out that door. Set aside all my pride, lose my ego, now I'm dying inside. I give you freedom, I can't be so dumb, baby. I don't want you to go. Don't you walk away, I'm not ready to let go. Don't leave me hanging by myself, won't you dare walk out that door. Don't you walk away, I'm not ready to let go. Don't leave, I'm going crazy, I'll be lonely when you dare walk out that door. Na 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 na. Tired of dreaming, I'm through with trying. Tired of living it, scared of dying. My days are long, my nights are cold. Without you here to hold. Don't you walk away, I'm not ready to let go. Don't leave me hanging by myself, won't you dare walk out that door. Ayan, laman ng DJ Enrile. Bira na benefit sa mga tulo. Don't you walk away, I'm not ready to let go. Don't leave me hanging by myself, won't you dare walk out that door. Don't you walk away, I'm not ready to let go. Don't leave, I'm going crazy, I'll be lonely when you dare walk out that door. DJ Raps the best.
daming lang ang tanan. Ibingan sa tubo sa presidente na kong amiga. Namatay sa ulo para maminaw sa sunatang nagilitag sa bukid. Sa kong amigo nga suka ayo. Ay balik bugaran sa pilon man kitang kahapukan. Talya mag-istorya sa tindera. Manitong may nakabantay kay kuyo kung mapagka sa silingan na nagsulod-sulod. Butangan masig si mama pa istoryahon. Gusto na, ayun ka na naman. Ang bilin ko sa'yo ay wag pasubrahan. Gumamit lang ng tama na kaya sa isipan. At huwag ka nilimutan na sermon ni Lexbra. Kasabay ang amigo gamiga. Tagay-tagay, stindian mo si Tipa. Sa pulis sa palibog ko sa lighter. Kaya ko nang anamon ang bagong lamisa sa area. Huwag matakugaw, mas ilangaw. Mapilo ang walay maginalaw. Bakit kung ako maglagot, lisod na kong nakato. Good night, Manang Jane. Salamat din sa pag-DJ pa rin. Tugtog ko na lang to. Babasa ako nitong mga outputs ng mga pictures. Good night, Manang Jane. Ingat-ingat kayo dyan sa abroad. Sandy Oliverio, the best.
aking puso tunay ang isa. Northern Summer Mix DJs. Di ko nais na mawala ka, kahit sandali sa aking piling. Kahit samba ang bibig ko, matatagpuan larawan mo. Ikaw laging hanap-hanap sa tuwing araw. Ikaw ang nais kong sabihan ay natataw. Ikaw buhay at pag-ibig na nangangamba sa aking puso tunay ang isa. Ikaw laging hanap-hanap sa tuwing araw. Ikaw ang nais kong sabihan ay natataw. Ikaw buhay at pag-ibig na nangangamba sa aking puso tunay ang isa. Hasta la Pizares Idol. Sandy Oliverio, the best. Ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Nakita nyo na ba ito kapaligiran natin? Pakunti na ang ibon, tubig pa ay maitim. At ang aso na dagat at ilog ay nagdilim. Ang sariwang hangin ay pawala na rin. Ano-ano hindi ba natin ito bigyan ng pansin? Daing ng kalikasan ay inyong dinggin. Kinabukasan ng kabataan ay ating isipin. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Maraming may ugaling magkalat ng sigarilyo. Sumingil sa kalsada, walang pakina parang aso. Mahilig sa pagkain kung saan-saan ang tapon. Daanan ng tubig ay may kalawangan barado. Kaya wag magtaka kung tingulan merong baha. Kaya wag mag-isip kung ang syudad merong daga. Sa pagbabago tayo sama-sama magsimula. At pagdating ng panahon tayo hindi mo kang kawawa. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ayoko man aminin masakit ito pa
sa bayan, ilan kung tumingin. Bakit di ba natin mahalin ang sariling bayan? Di nyo ba napapansin? Tayo rin ang nahihirapan. Kalikasan, kinabukasan ng kabataan. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ba ilay-layla, ilay-layla sa dilim. DJ Raps, the best. Tuloy-tuloy ko lang gagawin na araw-araw kita dapat mahalin. Araw-araw kita lang, dati ayaw ko gawin lahat. Pero ngayon dahil sa'yo hindi na ko taman. Kahit na anong inutos mo, tinutupad. Sunod agad kasi yung kapalang kikis mo sa bayan. Galaw ang pinatilo, mabait na pilo. Sumipot ang sinilo kasi baka amuyin mo. Titigil ko lahat mag-iala ka sigarilyo. Kasi gusto ko ay ikaw na lang ang aking bisyo. Naging bumibili ng mabagong matapang. Magaya ko na sa lahat sa daang ipaglaban. Ikaw ang dahilan kaya ko nagawa yan. Ang daming gaban mo sa akin ang hindi ko namamalayan. Kaya ako na pati papagod na din sa'yo. Kanya nagado ko pag kailangan darating ako. Sundo ko lagi gato na takot na ako. Pag hindi ko sigurado kung sasagutin mo ako. Mato ko sa isip ay napapagod na ako. Di ako kurado pero sa'yo ano ba ako. Gusto ko lang kasi makasigurado. At tagal naman ako nakita parang panungin. May pag-asa pa kung bakit di pa sagutin. Sabihin mo ano pa ba ang dapat tuloyin. Bukod sa araw-araw kita dapat mahalin. Pero huwag mag-alala kasi hindi ako titigil. Kung di ka pa dati naman ako makikipin. Di ko napipilitin. Tuloy-tuloy ko lang gagawin na araw-araw kita dapat mahalin. Araw-araw kita lang. Tandaan mo basta huwag na wag. Kung sasabihin na hanggang dito lang lahat. Hindi magreklamo to kasi hindi pa tayo. Alali mo ko sa lahat ng bagay na gabayo. Kaya bitin na gamit mo palagi para lamang. Huwag nang magbubuhat na mabigat at hinangayan. Huwag mo lang maramdaman kung paano mahirapan. Pag mabigat ang iyong dinadala ay dadamayan. Dahil hindi ako mato, ito ang tandaan mo. Hindi ka pwede gustusin pag magkasama tayo. Hindi ako papayag, mali mo ang kasakado. Ay nako, makikipag sa kung talaga ako. Kaya ako na pagpapagod na din sa'yo. Kaya nagada ko pag kailangan darating ako. Sundo ko lagi kaso natatakot na ako. Kung hindi ko sigurado kung sasagutin mo ako. Mato sa isip ay napapagod na ako. Di ako kurado pero sa'yo ano ba
you know cheese start learning. You can't keep every piece, so what you earning? What you could have bought free to keep the system turning. Try to give you the signs, so you fix it early. Can't ever let you cool another human vermin. Love of the world, we call these streets. You don't feel me with no confidence. Say it like I do the least. You don't feel me with no confidence. Proud of boy, you bring it to their knees. You don't feel me with no confidence. See the struggle, give and release. You don't feel me with no confidence. Look like your man, can't be downstairs problem. When they put their finger in, they make things worse off then. When did we ever have the power to stop them? So now we go round, round and around again. Don't insult my protest, cool it ignorant. You owe it to the most high to fight our sicknesses. At least leave a ladder to get out of this. Unlike that bird, a block of flaps you wish to dismiss. Love of the world, we call these streets. You don't feel me with no confidence. Say it like I do the least. You don't feel me with no confidence. Proud of who you bring it to their knees. You don't feel me with no confidence. See the struggle, give and release. You don't feel me with no confidence. Who's to say whose just deserves are deserving? Oh, the standard that you hold to the other, yeah, yeah. You're not worthy. Love of the world, Ayan, bye-bye na po. Salamat sa ating mga hanggang sa nito. This is Raps Remix. Adios. Good night.